Hello sa viewers dyan. Hello. 1 million in the house. Hello. Hello sa iyo dyan. Baba ka ng bahay mo dyan.
Mega mega shout out dyan sa 10 million in the house. Patamsak naman dyan. Hi, mega mega shout out dyan sa 4 million in the house. Salamat Ate Yang. Sino gusto umakyat dyan? Ayan binaba ni Ate Yang yung bahay. Hindi kayo makaakyat dyan. Salamat sa patamsak dyan. Team Sadik, mega mega shout out. Julia Mix Channel. Hi sa'yo. Kay Julayla Mix Channel. Kumusta, kumusta, kumusta? Bigyan kita ng jacket. Yan. May jacket na, may jacket na. May jacket na si Julayla Mix Channel. Hello sa'yo. Yang. Paano ako di ako makabigay yang? Paano kung wala ka yang di ako magbigay ng hagdan? Huwag kalimutan magtamsak-tamsak guys. Sobrang thank you sa inyong lahat. Thanks sa pa-jacket host. Welcome din Julayla Mix Channel sa pagdalaw sa LS ko. Yang, anong bahala yang? Sino yung gusto umakyat-akyat kayo? Mag-usap-usap tayo. Hello, hello. Mega shout out sa 5 million in the house. Kaway-kaway team pangarap. Wow, salamat kay Irene Salmengo. Sa Irene Salmengo, salamat sa iyong pagdalaw sa team pangarap. Pwede kayong umakyat. Maglapag kayo ng bahay dyan at bibigyan ko kayo ng jacket. Hello, mega shout out kay Ken's Vlog. Sabi niya, di ako makadigit na, wait. Oh, Ken's Vlog, may jacket ka na, binigyan na kita ng jacket. Next channel, may binigyan na kita ng jacket. Lahat na nandito, ibibigyan ko ng jacket para hindi sila giginawin. July Lamix Channel, hair lang host. Tapusin ko muna ang food ko. It's dinner time. O sige, kumain ka muna dyan. Kung sino yung gusto umakyat, may hagdan naman ang binaba dyan. Pwede kayong umakyat. Miss Channel, salamat. Okay po, salamat. Okay, welcome. Ken's Vlog. May jacket na kayo sa lahat. Huwag niyong kalimutan magtamsak. Yang, sobrang thank you sa support, Yang. Ikaw taga-baba ng bahay ko, Yang. Hindi ako marunong magbaba. Bakit kaya, Yang? Hindi ako marunong magbaba, Yang. What happened?
Baba kayo, baba. Sino yung next channel? Sabi niya, wala si numero uno. Si numero uno, nag-live siya ngayon. May LS siya ngayon, may LS. Si numero uno. Salamat sa mga patamsak nyo, ha? Tamsak lang, happy na. Sino yung gustong ano dyan? Na di ko pa kadikit, dikitan ko na. Ken's Vlog. Para kay Ken's Vlog, kinalimbang ko na. Ang ulitin ko nga. Wow. Ang sexy pala ni Ken's Vlog, ah. Miga shout out sa iyo, Ken's Vlog. Tamsak ako sa iyo. Dikit na tayo, dinikitan kita. Di na ako nagbakas. Magbakas nga lang ako. Nagbakas na ako. Ito pala si Mix Channel. Sa kanya pala to si Ken's Vlog. Sa kanya to si Ken's Vlog. Walang live si numero 1. Kaka-live lang yun kasi nakita ko. Hello guys, still 3 million in the house. Sabi ni Mix Channel, sinipa ata ulit. Sinipa ulit. Sinipa yun si ano. Hi Mami Jo, kaway-kaway dyan sa team, team Pangarap. Sobrang thank you Mami Jo, kahit sa pagdalaw. Sobrang thank you. Nagagalak ako Mami Jo dahil dumalaw ka sa LS ko. Sobrang thank you Mami Jo. Sa lahat ng mga team Pangarap, sobrang thank you sa iyong support. Mami Jo, di pa ako marunong magbaba ng hagdan. Ayan yung may binaba ng hagdan ni Yang Uwan. Sino yung gustong umakyat? Pwede kayong umakyat, may binaba dyan, oh. Ni Yang Uwan, may binaba ng hagdan. Arlene Salmengo, kaway-kaway, Mami Jo. Kaway-kaway daw, Mami Jo. Bigyan kita ng jacket. Ayan. May jacket na si Arlene Salmengo para hindi ginawin. Ang baba yung bahay mo, baka di pa kita nabigyan ng banana. May banana ako dito. Hello host, sabi ni Eileen Q Vlogs. Hello din sa'yo, Eileen Q Vlogs. Bigyan kita ng jacket para di ka ginawin. Eileen Q Vlogs, dan tamsak ho. Salamat sa tamsak mo, ha. Sige nga, tambaba mong bahay mo. Ako'y makatusok sa bahay mo. Ay, hello, mega shout out kay Filmy Vlog. Tamsak ko na host. Sobrang thank you.
Ellen, Ellen Q Vlogs, thank you, host. Okay. Arlen Salmengo, salamat, host. Okay, welcome, welcome, welcome. Welcome kayo sa maliit na bahay ko. Ibaba yung bahay nyo, baka hindi pa tayo magkadikit. Bibigyan ko kayo ng konting ayuda. May pabanana. Okay. Okay, binigyan ko na ng jacket si Filmy Vlogs para hindi ginawin. Sabi niya, shout out team Pangarap, Yahoo! Sabi ni Filmy Vlogs. Team Pangarap. Sino yung gusto umakyat dyan? Pwede kayong umakyat. Andito yung hagdanan sa taas. Pasensya, pasensya na kayo. Hindi ako marunong baba ng hagdan. Ayan na guys. Natuto na ako nagbaba ng hagdan. Ayan na. Ayan na sa wakas. Atiyang, kung andyan ka pa Atiyang, pwede ka na hindi madisturbo. Di na kita disturbuhin Atiyang kasi marunong na ako magbaba ng hagdan. Diskubrihan ko na Atiyang, pwede ka nang matulog dyan Atiyang kung naantok ka na. Kasi kagabi, antok na antok siya pero ginugulo ko pa siya kasi di ako marunong magbaba ng hagdan. At saka di ako marunong magbigay ng jacket. Hello, mega mega shout out kay Linar Abilanosa. Hello sa'yo, bigyan kita ng jacket para di ka giginawin. Sino yung gusto umakyat dyan? Akyat kayo, may binaba akong bahay dyan. At si Aiden Q Vlogs, dadalawin kita kung di pa tayo magkadikit. Si Aiden Q Vlogs, nadalaw na pala kita. Ayan, panoorin ko sa'yo tong yung lemon challenge mo. Team Pangarap. Ayan, si Aiden Q Vlogs, maganda pala to. May panglaban. Tamsak na rin ako ha. Tamsak ako, tamsak. Ayan, dikit na pala tayo. Nag-LS ka ba din, Ellen Q Vlogs? Para ako'y makadalaw sa pamamahay mo? Ellen Q Vlogs, hi, Jerly SB. Hello, Jerly SB. Hello, hello, hello. Salamat sa pagdalaw. Salamat sa pagtamsak. Salamat sa pagtamsak. Ako'y pinuntahan ko si Ellen Q Vlogs. Yan, abay, napakaganda pala tong babae, re. Napaka-cute. Ay, bigyan ko na jacket si Jerly SB. Hello to all. May jacket ka na. Para di ka giginawin, binigyan na kita. Dalawang LS pa. Sige, sige nga, mag-ring bell nga ako sa mo para ako'y makadalaw sa LS mo. Hindi, alam mo naman tayo lang magtutulungan, di ba? Felmy Vlogs. Felmy Vlogs. Hi, TLNQ Vlogs. O, ayan. May nag-shout out. Sino pa yung walang jacket dyan? So, magsabi lang kayo. Ayan. Sino gusto umakyat? Akyat kayo. Huwag kayong mahiya sa pagmumukha ko. Salamat, salamat sa pagtamsak. And salamat sa ating 5 million in the house. Pasensya na kayo kasi kagabi, tekto. Unang LS ko, nalaglag ako. Pangalawa, ayun, tumawag ako kay Ate Yang kasi di ako marunong mag-jacket at saka magbaba ng hagdan. Ngayon, pangatlo ko na to, ng LS. Yung una, parang walang kwenta yun kasi nalaglag ako agad eh. Kagabi, mga 58 minutes lang kaya ako, hindi ako mabot ng isang oras. Ngayon, so medyo haba-haba siguro tayo ngayon kahit papano. Makabawi-bawi. Huwag niyong kalimutan yung mag-ring bell kayo sa akin. Pindutin nyo yung notification ring bell para update tayo sa isa't isa. So, thank you sa 5 million in the house. Mega shout out sa inyo.
Salamat sa iyong pagtambay guys ha. Sobrang thank you talaga, sobrang thank you. Arlene Salmengo, kaway-kaway na team pangarap. O, okay, kaway-kaway team pangarap. Kaway-kaway kayo dyan. Huwag niyong kalimutan ibaba yung bahay ninyo para madala ko kayo. Kung tayo dikit na ba or hindi pa. Ay, salamat kay Mami Jo. Nag-ano siya sa Team Pangarap. So, nag-support siya sa akin sa Team Pangarap. Sobrang thank you talaga, Mami Jo. Sobrang thank you. Salamat sa support, Mami Jo. Talagang ako'y nagagalak sa ating team. Dahil sa sobrang napakabait yung mga grupo. Kahit ako'y busy. At ako'y minsan lang makadalaw sa mga pamamahay nyo kahit dahil sa busy ka ko lagi. So, sobrang thank you. Hello, hello, mega mega shout out kay Bin Bilmoro Vlog. Hello, Philippines. Ayan. Hello din sa'yo. Pasensya na, wala ako sa Pilipinas ngayon. Andito ako sa Saudi. Ayan, may jacket ka na Jin Bilmoro Vlog. May jacket ka na para di ka giginawin. Ibaba mo yung bahay mo para ako'y makadalaw at makadikit at makatamsak sa iyo. Hi, Ate Yang. Marunong na akong magbaba, Ate Yang, ng bahay. Ay, ng hagdan. Try ko ulit, ha. Ayan na, Ate Yang, panoorin mo. Ako'y natuto na magbaba ng hagdan. Pwede na kayo umakyat kung gusto nyo Yan. Mega mega shout out kay Chrissy Laila. Uy, alam ko to si Chrissy Laila. Chrissy Laila, bigyan kita ng jacket at ikaw ay aakyat sa LS ko para tayo magkwentuhan. Ayan, Jill Belmoro Vlog. Sige, akyat ako. Sige nga. Akyat nga kayo para tayo magkwentuhan Sige, andito na siya sa hagdan. Ako yan. Ayan. Hello, Jane Belmoro. Sobrang thank you sa inyong pagdalaw sa aking pamamahay. Ako'y nagagalak sa iyo. Ako'y marunong na magbigay ng hagdan at magdikit. At saka magbigay ng Yahoo! Sabi natin tayo. Yahoo! Sabi ni Arlene Salmego, Bisaya ka, host? Oo, Bisaya. Diyog ayaw kong dako. Taga Mindanao ko. Agusan del Sur. Hi, Ate Girly SB. Hello sa'yo, Jen Belmoro Vlog. Abay, ako nahihiya kay Jen Belmoro Vlog. Napakagandang babae. Sira ulo si Kuya. Jerly SB, hello team Big Me. Alien Q Vlogs. Pareha ta Bisaya husus, pareha man ta Bisaya sus Ginoo ko. Naunsa ka naman wa man ka mag-ingon dayon nga. Bisaya man ka. Baka dumugo lang ko dito. Bakit Jen Bilmoro hindi ka nakakaintindi ng Bisaya? Konti lang. Ikaw ba'y Tagalog, taga Pilipinas? Ilocano po. Hindi ka Ilocano, kay Ilocano lalaki, babae ka babae ka. So Ilocana. Ilocana. Aba,
Ilocana pala. Ay, Nababasa tayo. ngayon lang ako Bagay nakakita mo talaga host, ng... pwede i-love team. Oh, Mag-LS daw si Mami Jo, 10 p.m. Sabi ko mag-LS sana ako 10 PM. 9. Sige, Kasi sige, sige. Ako'y makadalaw kay wala Mami Jo. akong kasama. Wala akong kasama at wala akong gagawin. Ay, sige, Mami Jo. Mag-ilis ka. Ako'y makadalaw din. Di naman ako magtatagal. Ilang oras lang to. Bagay. Sira ulo. Wala pang ligo-ligo to Kung galing ko lang sa office. Di mo na kailangan maligo. Maganda ka naman Basta Ilocana, maganda yan. Sa lahat na nandito, binigyan ko na ng jacket Sira para ulo. hindi giginawin. Ayan, may jacket na kayo, guys. Pwede na kayong magbaba na yung bahay. Ako'y Maayong makadalaw. gabi kay Cheryl. Hi Ayun, may sa'yo. kami ka. Hash na diary. Hello. Team Pangarap, Yahoo! Thank you so much sa inyong pagdalaw sa munting bahay ko. Huwag yung kalimutan Asan na si Chrissy magtamsak-tamsak. Laila? Sino yung aakyat ba kanina? Yun? Si Chrissy Laila ata. Chrissy Halika Laila, na, ate. bagay mo, host. Host, Jin, bagay daw tayo. Parang ako'y Hindi tayo nagaganda bagay, kuya. Tao tayo. Tao tayo, hindi tayo bagay. Oo nga Pero Sabi ni Chrissy again, Laila. huwag ka nang maniwala dyan. Sabi ni Chrissy Laila, pwede i-love Ano yun? team? Ay, bay, papayag ako i-love team tayo. Abay, ako talagang papayag Hello, mega shout out kay Sharon Wingless. Wingless, Traveler. May jacket ka na, binigyan kita ng jacket para ikaw hindi giginawin. At ibaba yung Sabi bahay ni mo Arlene, para Mami, bibigyan di ko ko kanya alam baka sa isang bahay, ibang bahay daw. Mami Jo. Si Mami Jo, Sis Arlene Salmingko, asan si Lolo? Kot kaya. Chrissy Laila, pero Bijen, huwag ka maniwala dyan. Los ninyo mga boys. Oh, los din ninyo mga girls. Ano ibig sabihin nun? Huwag na. Baka. Oh my God, ano ibig sabihin nun? Parang maririnig ko na siya, pero hindi ko alam ibig sabihin. Huwag na. Huwag mo Kaya nang hindi ko bigyan ng binasa kanina Huwag mo nang bigyan ng meaning yan. Dapat ako na lang pagbigyan mo ng meaning. Sabi ni Mami Jo, ay, nandito na si Gina Lecious, chef. Shout out sa'yo, be. Shout out sa'yo. Kasi sino yung gusto Mami Jo, umakyat kayo? Mami Jo, Chef Gina Lecious, kaway-kaway. Oy, bigyan ko to ng si Gina Lecious ng bahay. Anong oras premiere ni Kuya Harold? Bababa na ako mamaya. Maliligo pa ako. Pwede ka na din maligo, maganda ka naman Ano ka ba? Yan. Hindi ako sanay matulog pag di ako naligo. Ang lamig ng tubig, ang lakas ng ulan dito sa amin. Yung Mami Jo, guys, may premiere si Harold PH. Okay, ako yung makadalaw din sa group natin. Matanong ko, Jen, asan ka ba ngayon? Nasa Pilipinas ka? Oo. Asan ka sa Pilipinas ngayon? Asan ka sa Pilipinas? Kung saan, Mami Jo, walang tulog, bahala siya. Asan dito ka sa ako Pilipinas? Sa Philippines. Asan sa nga? Pangasinan. Pangasinan. Nakapunta na ako ng Pangasinan. Saan? Orbis Tondo. Ay, malayo kami din. Doon, dito lang kami sa malapit sa Tarlac. Sayang. Ako sana'y makadalaw sa iyo. Parang ang Batengueño, yung accent, tawag doon, o pronunciation. Bala na kayong Arlene Salmengo, oo kung saan, Mami Jo, walang tulog. Bahaha. Walang tulog daw. Team Pangarap, Batang Bisaya, support muna natin sandali si Premier H. Harold PH. Okay, support. Pwede ba yun makadalaw ako? May ilis ako? Hindi pwede. Mababawasan ka, dapat may isang account ka. Ayun lang. Mag-reply ka na lang mamaya. Wala. Mag-reply na lang ako mamaya. Sobrang... Alas 8, 1 minute pa. Oo. Alas 8 pala yun. May ilis ako, hindi pa pala daw pwede. Sabi ni Miss Ganda.
Hindi pwede. Di pala pwede. Team Pangarap, pasensya na ha. Pero magtamsak na lang siguro ako mamaya. Pwede naman yun. Kasi pag naka-LS ka, Habol tapos na lang. pupunta ka dun, hindi Habol na ka lang ako. mamamainusan ka yata. Dapat may isang account ka. Ganun ba yun? Sige. Oo. Habol na lang ako mamaya. Makadalaw na lang ako. Mag-reply ka na lang. Oo, mag-reply na lang ako. Ilang taon ka na, Jen? Hulaan mo. 20. 20? 20. Hindi ah. Bakit? Mali. Hula nga. May hula ba? Siyempre, hindi ko nga alam kasi hula-hula eh. Team Pangarap, tamsak. Okay, thank you. Dadalaw na lang ako mamaya. Thank Team you, Pangarap Mami sa Jo. ano. Mami Jo, pupunta Mami na ako Jo. doon. Bababa na ako. Bye-bye. Mamaya na lang ko pag Baba. may time, sisingit na lang ako pagkatapos ng mga premiere nila. Mag-LS din Okay. ako mamaya kung may time. Oh, sige. Bye-bye. Sige, Thank you, sanay naman ko guys. iiwan eh. Pupunta na ako doon Sige, kay, thank you. kay Kuya Harold. Magsusupport ako Oh, doon. sige. Bye-bye. Sige. Team Pangarap, Sis Arlene Salmingo, baka busy sa work. Oo nga. Mami Jo, paano yan? Di ako makapunta sa premiere ng ni Harold. Di pala pwede mag-ano na lang ako mamaya, Mami Jo. Dalaw na lang ako mamaya. Pasensya talaga, Mami Jo. Timing talaga nag-ilis ako eh. Mami Jo, pasensya talaga, Mami Jo, ha? Kasi di ako makadalaw ngayon. Kung i-cancel ko kasi ito, parang di na ako marunong magbalik eh. Wait. Team Pangarap, sabi niya. Iniwan ka ni Jen. Okay lang. Sanay na ako iniwan eh. Sanay na ako iwan. Lagi naman akong iniwan eh. Kasi baka gusto niyo umakyat, magbaba ako ng hagdan. Sino gusto umakyat dyan, akyat lang kayo. Welcome kayo sa aking pamamahay. Medyo pasensya na sa akin kasi hindi ba ako magaling eh. First time, pangalawang LS ko pa lang to, so hindi pa ako masyadong magaling. Kaya pagpasensyahan nyo na muna.
5 million in the house. Salamat sa pagtambay ninyo. Sino yung hindi ko pa kadikit yan? Ibaba yung bahay nyo para madikitan ko. Madala ko yung bahay nyo. Ako'y kakaumpisa pa lang. Kakaumpisa pa lang yung LS ko. $3 million in the house. Ayan. Sobrang thank you sa inyo sa pagtambay dito, guys. Ayan. Sino gusto umakyat dyan? Akyat kayo para magkwentuhan tayo. Akyat kayo, guys. Akyat. Magkwentuhan tayo. Team Pangarap, hair lang. Salamat sa pagtambay niyo, guys. Salamat sa pagtambay niyo. Salamat sa pag-support niyo sa akin. Pangalawang LS ko pa to, hindi pa ako masyado marunong. Pero ginalingan ko na lang kasi no choice. Team Pangarap, asan yung ano? Sinong umakyat dyan? Pwede kayong umakyat, ha? Huwag kayong mahiya. Pwede tayong magpintuhan. Team Pangarap. Break time mo? Hindi. Hindi ko break time ngayon. Wala kaming trabaho. Saturday. So bukas Sunday may balik work na kami kaya kakagising ko lang. Talagang sakit yung leeg ko dahil sa sobrang haba-haba ng tulog kasi nakakabawi. Kasi pag nung walang duty ay yung may work nakakatulog kami ilang oras lang. Kaya ngayon medyo nakabawi ako kaya nag-LS ako. Pag may trabaho kasi yung tulog ko nasa mga 5 hours lang, minsan 4 hours lang. Kaya minsan di na ako maka-open sa mga group. Minsan huli na ako kaya minsan mag-backread na lang ako kasi lagi akong huli. Pero support pa rin ako kahit sobrang busy. Yung area manager kasi namin sobrang stricto. So, kailangan nyo ng malaki-laking shares para hindi magalit. Kaya mga ilang oras lang ako tapos yun, tulog ulit. Alas 3 na ng hapon dito. Pwede kayong umakyat, guys, kung gusto nyo umakyat para magkwentuhan tayo. Kunin ko lang yung charger ko baka munti na nalubat tong isa kong cellphone.
Guys, sino yung gusto kumain ng dates? Ayan o. Yan. Masarap po yung dates na yan. Sobrang sarap. Sobrang tamis. Ito ay pang ano din to sa katawan. Gamot sa katawan. Darami dito sa Saudi. Mura lang. Ito ay mukbang challenge. Mukbang challenge kakain ng dates. Marami kasi to. Isang karton. Isang karton talaga. Kaya dito basta-basta maubos ilang araw na to. Shout out ko sa Team Pangarap, kay Katarboy, kay Mami Chok, kay Madiscarte, sobrang thank you, kay Charlotte Romero. Team Pangarap, good vibes. Sino yung gusto kumain ng dates? Maraming dates dito sa Saudi, mura lang. Pili lang kayo, may mga malalaki. Ayon sa study, yung dates, nakakatulong to sa katawan. Ito, nagpapa to sa katawan. Papalakas. Mega mega shout out sa 4 million in the house. Sobrang thank you sa inyo guys. Sa support nyo. Sobrang thank you talaga.
Asan na si Ate Yang? Ay, mega shout out kay Patpat TV host. Nogi vlog ito. Uy, kay Nog... Ito, kuya. Kumusta, kuya? Ayan pala si Patpat TV. Si Nogi vlog. Salamat sa pagdalaw, Kuya Nogi. Bigyan kita ng jacket, Kuya Nogi, ha? Kuya Nogi, kumusta kayo dyan? Mega shout out sa inyo. Yan. Salamat sa pagtamsak at pagdalaw. Nogi vlog, dito na ako. Salamat, Kuya Nogi. Salamat sa pagdalaw. Salamat talaga sobra, Kuya Nogi, sa pag-support mo sa akin, Kuya Nogi. 6 million in the house. Mega shout out. Ayan, move on ni Broken Hearted. Tamsak dan host. Okay, thank you so much. Bigyan kita ng jacket para di ka giginawin. Ayan. No, move on ni Broken Hearted. Hi po, ma'am. Sabi ni Nogi Vlog. Hello sa'yo, move on ni Broken Hearted. Hello. May bahay, may jacket ka na, binigyan na kita. 7 million in the house. Mega shout out. Ba't di ko makita si Kuya Nogi dito? Sa isa kong cellphone. Yan guys, may binaba akong bahay dyan, so pwede kayong umakyat. Alita Challenge. Hello, mega shout out sa iyo, kapatid Dan Tamsak. Ay, salamat Alita Challenge. Sobrang thank you. Sobrang thank you talaga sa pagdalaw at sa kapagtamsak. Pagtamsak kay host, sobrang thank you.
Patpat TV, tamsak na. Ayan, tamsak. Salamat sa 19 na tamsak. Salamat sa 19 na tamsak, guys. Sobrang thank you sa inyo. Patpat TV, sabi niya, Snowgeek Vlog. Maglinis ka daw ng bahay. Tapos na, ako yung nagmap na dito at nagwawalis. Kahapon ko pa nilinisan to kasi sobrang dumi. Yan. Nagmap na ako dito. Sinabunan ko na yung tiles kasi sobrang dumi. Lahat na. Nagwalis na ako. Nagmap na. Sa labas, nagwalis na rin ako. Patpat TV, very good. Ayan. Very good naman talaga si Batang. Ayan. Ingat kayo dyan, Kuya Noobs. Ingat kayo dyan. Enjoy kayo dyan. $6 million in the house. Mega shout out. Mo, move on ni broken hearted. Ibaba mo nga yung bahay mo para madalaw kita. Yan, may hagdan akong binaba dyan. Kung sino yung gusto umakyat, pwede kayo makaakyat dyan. Asa na ba yung binaba kong hagdan? Ba't nawala na? Ayan, si Nogi Vlog. Kung sino yung hindi nyo pakadikit yan. Mabait yan. Maraming banana yan. Pwede nyo nang dikitan yan. Pwede ka dumalaw sa LS niyan. Kay Nogi Vlog. Move on ni Broken Hearted. Pati baba yung bahay mo para madalaw kita. Sobrang thank you sa inyong pagdalaw. Team Pangarap, sobrang thank you rin sa inyo. $5 million in the house, $5 million in the house. Sobrang thank you sa inyong pagtambay. Malapit na tayo mag 1 hour, guys. Yan. Yung kalimutan mag-support kay Nogi Vlog, mabait yan. Maraming pabanana yan kay Nogi Vlog. Alita.
Alita Challenge pa jacket kapatid. Okay, kailan kita? Hanapin ko pa muna dito sa... Ba't huli tong ano ko? Ano bang nangyari to sa... Saan ba akong mag... Yan, Alita Challenge pa jacket kapatid. Sorry. Ba't di ko pa nakikita dito? Dito kasi ako mag-jacket. Ano ba to? Wait lang, Alita Challenge ha? Wait lang. Wait lang talaga ha, wait lang. $5 million in the house. Kay Alita Challenge, wait lang. Di ko kasi mahanap sa isa kong cellphone. Yung magbibigay ng jacket. Pasensya na kasi bago pa ako natuto, pangalawang LS ko pa to. Kagabi mga malapit ako may isang oras kaya nag-off ako. Ate Yang, busy ka? Why? Bakit di ko makita yung pumasok sa akin, ya Ate Yang? Ba't di ko makita? Ano pumasok? May ano kasi, tulad may tulad ni Alita Challenge, pumasok siya. Tapos di ko makita sa isang CP, bibigyan ko siya ng jacket. Kaso di ko makita. Nakahide din siya. Ha? Nakahide. Nakahide ba? Ayan siya yung oh. Nakahide ko. Ayan siya yung oh. Yan oh. Yan mo na siya bigyan ng jacket isang taon. Hindi pa Christmas invite. Oo. Dito lang kasi bibigyan siya ng jacket sa isa kong cellphone, di ba? Dito lang ang pwede. Kaso, bakit di siya lumabas? Di siya lumabas. Pasensya na Alita ha. Hindi pa kasi ako marunong eh. Hide niya. Baka naka-hide si Alita Challenge. Baka naka-hide. Sa kanya ba to? Naka-hide siya? Baka hindi. Ewan ko lang paano yan. Hindi pa naman nasubukan niya. Ganun ba yun Yang? Ba't may aso ka dyan Yang? Bantay ko yan. Buhay yan? Buhay? Oo, buhay yan pag galawin. 3 million in the house. Mega shout out. Bakit? Bakit di ko makita yung ano kay Alita? Guys, dito kasi ako magbibigay ng jacket. Hindi ko pwede magalaw yung ginagamit ko ngayon. Kaso ito hindi lumabas. Pati kay Nogi Vlog wala din. Ano ba to? Alita Challenge. Dikit na ba tayo? Kung hindi pa, i-search na lang kita para makadikit ako sa'yo.
4 million in the house, 4 million in the house, mega shout out. Kay Alita Challenge, pasensya na, di ko makita dito yung ano mo, di ako marunong paano magbigay ng jacket. Move on ni Broken Hearted, no, by No Give Vlog. Bakit di ako nakabigay ng jacket? Di kaya ako napalo ni Lolo? Team Pangarap, hello sa'yo, hello. For million in the house, mega shout out sa inyo lahat. Hello, Mami Jo. Naguguluhan na ako, Mami Jo. Hindi ako marunong magbigay ng jacket. Nakalimutan ko. Hindi ko makita si Alita Challenge sa, hindi ko mabigyan ng jacket. Ayan. Alita Challenge, di pa kasi nga ulit. Hindi ko kasi makita eh. Pag ano ka ulit, mag-message. Comment ka ulit, mag-comments. Di ko makita kasi. Paano ba magbigay? Eh, bago pa kasi ako. Pasensya na guys, pasensya na talaga guys. Yan, supportahan natin yan si Mami Jo. Yan, mabait yan si Mami Jo. Din pangarap yan. Huwag niyong kalimutan kung hindi pa kayo dikit yan. So, huwag niyong kalimutan dikitan yan. $5 million in the house. Mega shout out. Sabi ni Filmy Vlogs, go, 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 go. Pasensya na talaga. Naguguluhan na ako. Paano ito magbigay ng jacket? Yung isa may si Alita Challenge, di ko nakita. Paano ba to? Wala talaga. Salamat sa patamsak nyo at saka pagdalaw sa LS ko.
Guys, akyat kayo dyan guys. Para maturuan nyo naman ako. Ano ba to? Filmy Vlogs. Dito lang kami nakasupport sa'yo bro. Sobrang thank you talaga. Sobrang thank you sa support nyo talaga. Sobrang thank you. Kanina nalaglag ako, buti nakabalik ako agad. May napindot kasi ako, di ko alam paano ba tong ano ko. Kaya nawala bigla, buti nga lang. Nabalik ko, nahabol ko pa. Oh, numero 1, Tamsakos. Ayan, binigyan ko na ng jacket si numero 1. Yan. Numero 1, sobrang thank you. Yan. Nakadala ko kanina kay Boards TV at saka si numero 1. Oo nga, si numero 1 ba yun? Nag-ano din sila. Team Pangarap, thanks Fermi Vlogs. Okay. Salamat sa iyong lahat. 6 million in the house. Numero 1 studio, busy pa siya. Okay. Guys, Mami Jo, huwag nating kalimutan guys. Suportahan natin. Ayan, Team Pangarap. Without you, I'm not. Tagal ang mga upal. Wala pa sila? Yung mga upal. Ayan, may jacket na po kayo lahat. Salamat sa inyong pagtamsak. Salamat sa inyong pagdalaw. Ayan. Sobrang thank you talaga sa inyong mga support guys. Napakabait nyo talaga dahil nag-support kayo sa akin. Di pa kasi ako masyadong marunong sa LS na ito. Pero pinilit ko na lang. Pag nawala kasi ako, tinatawagan ko lang si Ate Yang. Kuya? Mga upal. Pauwi na daw. Yan, sobrang thank you sa 21 na patamsak nyo guys. Yan, naka 21 na tayo sa patamsak nyo dahil sa inyong tulong at sa pag-support sa akin. Ayan, mega shout out kay Ami Jams. Tamsak na po. Ayan. Salamat Ami Jams, salamat. Sobrang thank you talaga. May hagdanan ako dyan. Baka pwede naman kayong umakyat. Nasa baba yung hagdanan. Nasa taas pala. Ayan, nagbabalik si Chrissy Laila. Ayan. Chrissy Laila, ay makaakyat ka nga dito. Mag-usap-usap tayo. 6 million in the house. Sobrang thank you sa inyo guys. Chrissy Laila. Ayan. Sobrang thank you sa pagtamsak nyo at saka pagdalaw sa aking LS. Team Pangarap. Thanks, Chrissy Laila. Ayan. Bisaya dito si Chrissy Laila. Bisaya to si Chrissy Laila. Basta Bisaya, Oragon. Ayan. Nag-heart na si Chrissy Laila. Sige nga. Mag-heart. Akyat ka nga dito para ma-heart kita.
Sino pa di kadikit ni numero 1, guys? Sino pa hindi kadikit ni numero 1? Ayan, magdikitan kayo, guys. Filmy Vlogs. Sino pa hindi nakadikit sa inyo? Dito lang kami sa support sa iyo. Salamat sa support. Sino pa hindi nakadikit sa kanya? Dikitan nyo na, guys. Lalo na kay Mami Jo, sobrang bait niyan. Sobrang bait ni Mami Jo. Kaya sino pa yung hindi pa nakadikit kay Mami Jo, dikitan nyo na, guys, si Mami Jo. Shout out kay Katarboy. Parang busy pa ata si Katarboy. Lagi akong inom ng tubig, guys. Kinabahan ako, guys. Parang tumutuyo yung lalamunan ko, guys. Filmy Vlogs, taga-asa day ka, bro. Bisaya ka. Sus, Ginoo, pastilan niyo mo. Bisaya ay kunda ko. Taga Mindanao ko. Mindanao, Agusan del Sur, doon sa Butuan. Kanang pinakadaghang gira bitaw na amida dapita. Tracy Laila. Wait, nag-premier pa si Hashna. Okay, guys. Sa team pangarap, sa iba't ibang pang mga team dyan, pasensya kayo kung di ako makadalaw sa premier ninyo dahil ako'y naka-LS. Hindi ako marunong kung paano magpunta doon. So, mag-backread na lang ako mamaya sa inyo, guys. Makatamsak man lang. Pwede na siguro yun. Pasensya na talaga sa inyo, guys. Pasensya na. 5 million in the house. Filmy Vlogs, sabi niya. Tumawa pa si Filmy Vlogs. Taga Mindanao ako. Agusan del Sur. Ito, bro, ang pinakadagang gira, bro. Nandito ang pinakadagang kupal sa mua, bro. Kung pakupalay lang, bro, na dito pinakadagang sa mga, bro, sa Mindanao, bro, na dito pinakadagang kupal. Filmy Vlog, sabi niya, piskot. Nangyari. Nawala ba yung wifi, kuya? Pasensya, guys. Tumigas yung parang nawala ata yung wifi. Tumigas. Filmy Vlogs, bisikot. Nagtagalog-tagalog pa ako. Bakit ka kasi nagtagalog, di ka nagtalong agad? Pero nagtagalog na lang kasi maraming mga Tagalog din dito na di nakakaintindi ng Bisaya. Tagaliig sila. Yan. Kita taga-Abaga. Shout out sa tanang mga Bisaya. Sus, pastilan. Filmy Vlogs, asa maday kadapita ng Bisaya makikanda ko. Makadapita. Asa makadapit planeta, ha? Bisaya ka man di ay. 4 million in the house. So, maayong salamat sa iyong tanan, sa inyong pag-anhe sa ako ang balay. May ka-shout out sa mga Bisaya dyan, kung sino nakaintindi ng Bisaya, at sa mga Tagalog dyan.
Liloan? Liloan Cebu mi bro. Ano ba talaga? Liloan Cebu. Kung sa Liloan ka, akong magpapa, taga Liloan sila. Leyte, Liloan. Liloan, di ba? Leyte, ang Liloan is nasa Leyte. O kung magpapa, na sila sa Liloan. Taga dito gid mi, taga Leyte gid mi, Liloan. Karon ako magpapa, na siyempre nangitag panginabuhi, napadpad mi sa Mindanao, napadpad mi sa Agusan del Sur, sa Cebu. Sa Cebu, wala po ko naka-anak pag Cebu, pero dagan ko mga barkada din na ako, mga best friend na sa Cebu. Hahaha, atots. Nihawa mi diha sa Liloan. Tungod diha sa Liloan, daghan kay din na sirag bagyo. Tin pangarap, tara kay Hasnash. Tin pangarap, pwede ko pa makancel to. Makadalaw ako. Di ko kasi guys, advice nyo nga ako guys. Pwede nyo, ito kasi yung pambigay kong jacket. Ito. Pwede ba ako makancel tapos makadalaw sa ibang LS? Pwede ba yun? Di ko pa kasi alam eh. Arlene Salmengo, basta Bisaya, gwapo o gwapa, hahaha. Yan. Kinsa may gwapo gid in town oy. Naunsa? Ikaw ra may gwapa nga Bisaya, ako di man ko gwapo. Ay. Filmy Vlogs, kami lang say attend. Ay, sobrang thank you talaga bro, sobrang thank you. Pero Filmy Vlogs, dili ba pwede? Mangutan ako kung pwede man ako i-cancel tingali ni. Kahit makadalaw lang tingali ko sa Premier. Pero kung dili na lang. Tin pangarap, mali ata schedule Hasnash. Ha? Pwede ra guro bro. Kasi may nagsabi kasi sa akin, pag nag-LS daw ako, tapos dadalaw daw ako sa ibang nag-LS, mababawasan daw ako. Yun ang sabi nila. Bantog ka bro. Kaya pala bro. Arlene Salmengo, babalik kami bro. Ha, dyan ka lang. Okay, sige, dito pa ako. Arlene Salmengo, sobrang thank you talaga. Filmy Vlogs, dili ka ka-jacket sa uban, bantog lang. Kaya pala kanina si Alita Challenge, di ko siya na-jacketan kasi pumunta ako sa Team Pangarap. Pumunta ako kay pinindot ko yung kay Harold ba yun? Dumala ako kay Harold. Krongtong ba yun? Kay Krongtong. Pagbalik ko dito, hindi na ako naka-jacket. Kaya pala siguro di ako naka-jacket, napalo siguro ako ni Lolo. Sus, dalawa nang hindi ko na-jacketan kaya umalis tuloy. Sayang. Di ko kasi alam, di pala pwede. Dumalaw kasi ako sa isang LS eh. Morning boat. Did you see my brother night boat host? Okay, I give you English ka pala ha. Manda ka. Okay. I give you jacket. I give you jacket. Because the weather now is cold. So, I beg you jacket no? Okay. Morning boat. Jacket is done. Jacket is done you.
Baka Tagalog ka dyan. Mag-Tagalog ka na lang. Huwag ka na lang mag-English. Baka dudugo yung ilong ko niyan eh. Morning boat. What are you na siya na... Patay ka guys. Hindi pala to nakaintindi ng ano. Hindi pala to nakakaintindi ng Bisaya. Patay ka. Filmy vlogs kadungog sad ko anak bro nga kung mo attend sa lain while nag-LS ka may nusan ka. Oo bro, kaya pala kanina dalawa, ha? Dalawa ang hindi ko nabigyan ng jacket. Hindi ako makabigay ng jacket kasi nagdalaw ako sa LS. Kaya pala di ko na ulitin bro. Napalo ako ni Lolo. Morning boat. What jacket? Ako'y what jacket? Ano bro tabangin agud ko bro unsay English anin jacket sa morning boat, unsay tawag ani sa laing term oy. Hello mega shout out kay probinsyanong mananabas. Hello host Charlotte to. Uy, si Ate Charlotte, yan, bigyan kita ng jacket Ate Charlotte. Probinsyanong mananabas Tamsakdan. Ay, Ate Charlotte, taray. O guys, huwag niyong kalimutan din si Ate Charlotte guys. Mabait yan guys. Mabait yan. Nagbibigay din yan ng maraming bananas. Yan, maganda yan. Nagbibigay yan ng ano. Basta maganda, mabait yan. Probinsya ng mananabas. Salamat host. Okay, welcome. Salamat sa pagdalaw. Ate Charlotte, salamat sa pagdalaw ha. Di pa kasi ako marunong Ate Charlotte, napalo ako ni Lolo, di ako makabigay ng jacket kanina ng dalawa. Dumalaw kasi ako sa LS ng iba. Pagbalik ko, di na ako nakabigay ng jacket. Napalo ako. Probinsya ng mananabas. Mabait pagtulog. Hindi, mabait talaga yan si Ate Charlotte. Maganda pa yan. Hindi lang mabait. Probinsya ng mananabas kay partner to channel. Oo, dikit ko na yan si probinsya ng mananabas. Kay partner mo pala yan. Oo, dikit na kami yan. Naisda ko na yan. Malaki na ang bahay din yan. May nag-message sa akin dito, Inglesera. Lalaki ba ito, babae? What jacket? Morning boat? If, ano ba yan? Kung andyan ka pa, ha? Listen to me. What jacket, sabi niya? Jacket, it means, I give you jacket for your, drop your, ano ba tawag nito? For drop your length is, ano? Ubusan ako ng English. Ano ba yan? Patabang naman. Hello everyone. Did you see my brother? Anyone here? Yan, patay tayo dyan. Huwag ka kasing mag-English. Ano ba yan? Pag naka-LS ka, huwag ka pumunta sa ibang LS host. Kaya pala. Okay, sir. Salamat kayo sa paalala. Salamat kayo. 5 million in the house. Morning boat. Your link is now is blue. Before is not blue. So I give you jacket. Your link is blue. You can drop link now. I can see I visit your house. Dana. Pwede ba mag-Tagalog ka na lang? Baka Tagalog ka eh. Baka binibiktima mo ako na naubusan ako ng Tagalog. Anong English? Ate Charlotte, patulong naman dyan. Naubusan ako ng English eh. Alam mo, English ko konti lang eh. Sino magaling mag-English dyan? Ipaki-translate naman to kay Morning Bot. Ito talaga si Morning Bot. Kung Tagalog talaga, tutusukin ko talagang puwet na ito. Pinahirapan ako. Nagagalit ang iba kapag ganun.
tas mababawasan ka ng WH. Ganun pala. Sige, Ate Charlotte. Okay, Ate Charlotte, din ako dadalaw sa iba. Kaya nga nang humingi ako ng dispensa sa ibang doon sa natin. Kasi di ako marunong. Okay. Morning Bot, where are you from? Where are you from now, Morning Bot? Are you foreigner? Are you foreigner? Ay tawa dia by filmy vlogs ay tawa dia kay na wa di ta kablong English. Where did you from, Morning Boat? Need mo na naka-upload ang LS mo saka ka pod magpunta sa ibang bahay din pod ka mangisda. Need mo muna naka-upload ang LS. Kailangan pala pag na-upload na yung yung LS ko, tsaka ako makapunta sa ibang bahay. Ganun pala yun. Sige, salamat. Di kasi ako marunong. Pangalawang LS ko pa ito. Tapos napalo ako kaagad. Kagabi nag-LS ako mga hindi umabot ng 1 oras. Tulog ako. Ngayon, mga 1 oras na ako kalahati. Napalo ako agad. Hindi ko kasi alam na bawal pa pumunta kasi may nag-message sa group na baka pwede naman makadalaw sa primer. Kaya sinubukan ko. Ayun, pagbalik ko din ako nakabigay ng jacket. 2. Pastilan. Sama ni. Filmy vlog. Bunal diha dol. Morning Bot. Where are you from? Can you hear me? Move ni bro. Move on ni broken hearted. Kaya mo yan, host. Morning Bot. If you hear can you listen to me? Tatawa ko sa English ko, tayo daan. Di na nag-reply si Morning Bot. Nosebleed. Morning Bot. Did you hear me? Where are you from? Are you a foreigner? Or probinsyano mo na napas. Ninja yan ata si Morning Bot. Di mo mahanap channel ni Morning Bot. Baka ninja yan. Niluloko lang ako yan. Baka mamaya Bisaya yan. O Tagalog yan. Tapos pinagluloko lang ako na nag-i-English. Tapos, ayun. Alam mo namang English ko, konti lang eh. Pinagluloko pa ako. Yan, baba ako ng bahay guys. Sino yung gustong umakyat? Yan. Ay, sorry Ate Charlotte. Hindi ko pala nabigyan ng bahay si Ate Charlotte. Yan, nabigyan ko na ng bahay si Ate Charlotte. Ate Charlotte Romero, whitey. 9 million in the house. Sobrang thank you sa inyong pagdalaw. 9 million in the house. Asa na yun si Morning Boat? Where are you from, Morning Boat? Can you hear me?
Yan, 8 million in the house. Go lang, host, go. Eh, naubusan ako ng laway sa kakano dito. Yan. Charlotte. Yan. Guys, sino pang di nakadikit kay Ate Charlotte? Mabait yan. Dikit kayo dyan. Baba nyo bahay nyo guys. Kung sino pang di kadikit dyan guys, magdikitan kayo guys. Salamat sa iyong patamsak-tamsak dyan ha. Patamsak-tamsak-tamsak lang. Wow, 23 tamsak. Wow, ang saya-saya ko na. May 23 tamsak na ako guys. Di pa ako nag-level 7. Ang liit pa pala ng bahay ko. Need ko pa mangisda. Need ko pa maghahanap ng more ninjas. Pag ako'y nagwa 1K, talagang ako'y magsiselebrate. Galabada. Galabada ka. Sige. Ate Charlotte, ano ka muna dyan, maglaba ka muna dyan, unahin mo muna ang trabaho mo dyan. Okay lang ako dito. Salamat sa pagdalaw mo ha. Salamat sa pagdalaw mo Ate Charlotte. Okay lang ako dito Ate Charlotte. Masaya na ako, may dalaw lang, okay na, masaya na ako Ate Charlotte. Pwede ka nang magtrabaho ka muna dyan Ate Charlotte. Unahin mo muna yan. Miga shoutout sa mga Bisaya at saka mga Tagalog dyan. Hindi nakasali yung mga Inglesero dyan, baka manusbleed ako. Sino gusto umakyat yan guys? Akyat kayo guys para magkwentuhan tayo. Yung pangarap, good vibes, akyat ka sa akin mayang 10 PM. Ano ba yung 10 PM? Saudi time? Di pangarap, Saudi time ba yan? Yung 10 PM or Pinas? Anong oras na ba sa Pinas? Baba yun lang yung bahay niyo sa sa group para madalaw ko lagi. Ating pangarap, ano yung 10, ano ba yun? 10 PM Saudi time ba yan? O Saudi, Pinas time? Saudi time o Pinas time? Hello, Broken Heart. Hello, host. Wow, Broken Heart. Hello, mega shout out. 9 million in the house. Nelson Erisma. Rosilo. Tanotis Master ni. Wow, Master. Andito yung master ko. Yan. Bigyan kita ng jacket, Master. Ayan, Master, may ano ka ba din ba? May YouTube channel ka din, Master? Kumusta? Kumusta man? Okay lang ako, Master. Ito, Master. Tagalogin ko lang, Master, kasi may mga Tagalog dito na hindi nakakaintindi. Ito, nagawa kasi ako ng YouTube channel, Master. Ito kasi, ayun. Kaya walang magawa, kailangan kong mag-extra income. Ayan, mega shoutout sa 10 million in the house. Sobrang thank you. Huwag niyo kalimutan magtamsak. Yung ganun ba na tamsak? Ganyan. Like, broken hearted. A broken heart, whitey. Yan, si broken heart. Whitey. Broken heart. Yan.
Good luck, Rosilo. We will support you. Thank you, Master. Thank you, Master. Master, na-practice pa ba kayo sa club? Lagi, may practice pa kayo sa club ngayon, Master, sa gym? Broken hearted? Di ko makita yung ano mo dito. Yung bahay mo. Napalo na naman ata ako ni Lolo. Ba't di ko makita? Ayan guys, pwede kayong umakyat guys. Yung sino yung gusto umakyat? Master, pwede kang umakyat, Master. Akit ka daw, Master. Bigyan kita ng hagdan, Master. Yan. Magkwentuhan tayo, Master. Ayun, binaba ko dyan, Master, na ano, na hagdan. Yung may nakalagay na streamyard.com. Yan. Pwede mo i-click yan, Master. Makapasok ka. Wala pa kay quarantine karon basig po. Sige. Sige, Master, i-continue lang natin yung sa gym, Master, yung Ayan. Liga shoutout kay Nelson, Master. Yan ang master ko sa ano, Aikikum Chukado of Martial Arts. Yan ang master ko sa Davao City. Yan, magaling din yan. 11 degree of black belt. Yan, mega shoutout sa iyo, Master. Sino gusto magpa-enroll sa kanya, kung sino yung taga Davao dyan. Aikikum Chukado, martial arts. Mixed martial arts, nagtuturo yan si Master. Ang bilong ng Aikikum Chukado, marami siyang tinuturong style. Aikido, Judo, Karate, Combat. Natuturo din ng Taekwondo, Arnes. Ayan. Kung sino yung taga Davao dyan, pwede kayong mag-enroll sa kanya. Diyan lang sa San Pedro. Diyan lang, malapit sa ano. Asan na ba gym natin ngayon, Master? Yung bago ngayon? Yan. Yun yung taga Davao dyan, pwede kang magpa-enroll kay Master. Yan. Hindi basta-basta yan, 11 degree of black belt yan. Mixed martial arts. Yan ang master ko sa Davao. Nung nasa Davao pa ako. Hello, mega shoutout sa iyo, Master. Yan. Napalo na naman ata ako. Bakit di ko mabigyan ng jacket si Broken Heart? Asa na naman to? Bakit naman ako napalo? Punta kasi ako ng punta. Thank you, Roselo. Godspeed. Okay, Master. Akit ka rito, Master. Akit ka. Yung binaba ko dyan, Master, na Batang Bisaya OFW Vlog, Master. Kung may nakalagay na streamyard.com, yan. I-click mo yung, Master. Pwede ka mag-akit, magkwentuhan tayo dito, Master. Yan. Mahal kita, broken hearted. Tamsaktan, mega shout out sa iyo, mahal kita, broken hearted. Ayan, ibaba yung bahay mo, ako'y makadalaw sa iyo. Huwag mo na ako bigyan, mag-ilis din ako. Mag-ilis ka rin. Bigyan lang kita ng ano, ng jacket. Support lang ako sa iyo. Wow. Salamat, mahal kita, broken hearted. Salamat talaga ng sobra. Tamsak ko lang mga alagad ko. Sige. Tamsak mo yung mga alagad mo sa akin. Sige, mahal kita, broken hearted. Sobrang thank you talaga. Nelson Eresma, Master, kung andyan ka pa, pwede kang makaakit. Mag-join ka sa aking live stream. Pwede tayo mag-usap dito sa aking live stream. Pindutin mo lang yung binaba kong bahay na Batang Bisaya o FW Vlog. May nakalagay dyan. Ipindutin mo yan para ikaw makapasok. Mahal kita. Ibaba mo nga yung bahay mo para ako'y makadalaw. Para makita ko yung bahay mo. Para ako'y maka-ring bell ata. Kung di pa ata ako naka-ring bell sa'yo para update ako sa LS mo. Sobrang thank you talaga ha. 9 million in the house. Mega shout out sa inyong lahat. Lalo na sa aking master dyan. Yan. Thank you sa inyong pag-support, guys. Broken heart. Di ko makita yung ano mo dito kung nasaan ka. Baka ako napalo na naman ni Lolo.
Mahal kita broken hearted. Uy, kilala ko to si Mahal kita broken hearted. Yan, kilala ko yan. Yan, kilala ko yan si Miss Ganda. Lagi nag-ilis yan, lagi akong nakaakyat sa kanya dyan. Hmm. Lagi akong umaakyat yan. Akyat ka saglit dito, Mahal kita broken hearted. Baka pwede na makakakit kahit saglit. Yan. Sino pang hindi nakadikit dyan kay Mahal kita broken hearted? Pakibaba mo yung bahay mo dito para madikitan ka nila. Sobrang thank you talaga sa inyong pagdalaw. 9 billion in the house. Sobrang thank you. Morning both. Hello, anybody here? Did you see my brother? I cannot see your brother. I don't know. Morning both. Ninja. Ninja ata to eh. Broken heart. Broken heart. Ba't di kita makita dito? Ano ba to? Napalo na naman ata ako ni Lolo. Ano ba to? Hello, anybody here? Did you see my brother? Who is your brother? Morning both. Who is your brother? I don't know your brother. Who? Pasensya na kayo sa English ko, ha? Utal-utal tong English ko. Broken heart, Whitey. Whitey. Yan, si Whitey. Ba't di ko makita? Di kita mabigyan ng jacket. Ano ba to? Mr. Smile TV, tamsak dikit bawal ang sad. Hello sa'yo, Mr. Smile TV. Miga shout out. Salamat sa pagdalaw. Bigyan kita ng jacket. Yan, may jacket ka na. Sobrang thank you sa inyong pagdalaw. 9 million in the house. Glory V. Avis Rose. Tamsak Dan, Broken Hearted Channel. Wow. Kay Broken Hearted Channel to. Bigyan kita ng jacket. Yes, salamat sa inyo ang pagdalaw, guys. Team Pangarap, Mr. Smile TV, kaway-kaway. Yay! Kaway-kaway. Tol, 10 PM mag-LS ako. Oo, ano yung 10 PM? Saudi time ba yan or Pinas time? Saan ka ba, Team Pangarap? Sa Pinas time yan or Saudi time? Team Pangarap, matanong kita. Ano yung 10 PM? Saudi time ba yan or Pinas time? Di ko kasi alam. Rinig nyo ba ako? Parang sira itong headset ko. Team Pangarap, yung 10 PM mo, mag-LS ka. Pinas time ba yan o Saudi time?
Manuel Avis Cruz, Tamsak Dan Broken Heart Channel. Wow, salamat sa inyong pagtamsak guys. Salamat. Filmy Vlog, andito si Filmy Vlog, nagbabalik. Team Pangarap, Yahoo! Team Pangarap, good vibes. Shout out kay Yana Lane, Avis Cruz, Tamsak Dan Broken Heart Channel. Wow, salamat. Team Pangarap, Filmy Vlogs, Stream, Pasilola. Hi PMC Life, ilabas mo ang tatlong sundalo mo. Hahaha. Okay, ilabas nyo sa tatlong sundalo nyo. Baka may mga sundalo kayo dyan. Baka naman. Para mag level 7 na ako. Baka naman. Ating Pangarap, anong oras ka mag-LS? Anong time yan? Saudi time ba yan o Pinas time? Yata. Narinig niyo ba ako? Filmy Vlogs, narinig mo ko? Filmy Vlogs, narinig mo ba ako sa headset ko? Hoy, Bisaya, Filmy Vlogs. PM, okay. Okay, hello Ate Charlotte. YT. Ate Charlotte, narinig mo ko? Sira ata to headset ko eh. Ate Charlotte, narinig mo ko? Sira ang headset ko. Ayan. Charlie V. Hello host. Ayan, Charlie V. May jacket ka na. Binigyan na kita ng jacket. Salamat sa pagtamsa at saka pagdalaw. Filmy Vlogs, loud and clear host. Salamat. Akala ko sira yung headset ko. Charlotte Romero, kain host. Sige, kain ka muna. Maaga pa dito naman, alas 4 pa. Kakakain ko lang. Filmy Vlogs, andun na Team Pangarap. Charlotte Romero, hello sis, Chari. Yan. Morning boat, Team Pangarap, sige tol. Ha? Tingnan mo nga naman oh. Ito si Morning Boat, talagang naiinis na ako dito. Yan, si Morning Boat. Team Pangarap lang talaga to. Tapos kanina pa English pa. Dudugo yung ilong ko pati yung bunganga ko. Dumudugo sa kaka-English ko. Tapos yun pala, Team Pangarap lang pala to si Morning Boat. Tapos English pa. Alam mong konti lang English ko. Hey, Filmy Vlogs, hello. By Ate Charlotte. Charlie V, thank you sa jacket host. Okay, welcome. Welcome ka sa aking pamamahay. Sa aking munting pamamahay, baka may mga extra jacket kayo dyan. Extra bananas, mga ayuda, baka naman. Need ko mag-level 7. Filmy Vlog, shout out po, Charlotte Romero, lunch. Nag-lunch ka pa. Hapon na.
10 million in the house, 10 million in the house. Mega mega shout out sa inyong lahat sa pagtambay, guys. Sobrang thank you talaga, guys. Charlotte Romero, pinadugo ilong mo, host. Ito talaga si Morning Boot. Makikita niya, babatukan ko talaga to. Pinadugo niya ilong ko, pati yung punganga ko sa kaka-English. Charlotte Romero, katayin mo na, host. Kakatayin ko talaga yan. Pag makikita ko, katayin ko talaga yan. Ayun, kalain mo na utal-utal, nabubulol pa ako sa kaka-English ko. Nag-i-English pa. Yun pala si Morning Boot. Team pangarap lang pala. Tapos, guys, huwag niyo subukan mag-English sa akin, guys. Baka kayo, manusblid pa kayo sa English ko. Sige kayo, bahala kayo. Team pangarap, nadali ka ni Morning Boot. Oo, nadali ako ni Morning Boot. Nadali ako. Yan. Broken Hearted Channel. Broken Hearted Channel, mag-LS na ako, host. Naidikit ko na mga alagad ko. Ay, salamat. Sobra saludo ko sa iyo. Broken Hearted Channel, salamat talaga. Si Miss Ganda. Lagi ako makyat dito din. Lagi ako nakadadalaw sa LS ni Miss Ganda. Broken Hearted Channel. Salamat, mag-LS ka na. Baka maabutan pa kita mamaya. Di naman ako magtatagal. Siguro mga 2 hours half lang ako. So, baka makadala ako sa mga LS ninyo kung sino mag-LS dito. Welcome. Sige, welcome din sa'yo sa pagtambay. Welcome din sa'yo sa pagdalaw. Chari V. Stay home. Stay home. Ay, hindi mo na masabi ng stay home, guys. Dito sa Saudi, walang stay home, lalo na dito sa pinagtatrabahoan ko, guys. Walang stay home dito. Talagang naghahanap kami ng more customers. Kasi kung wala kang customers, pagkagalitan ka ng area manager. So, kailangan mo ng customer. So, yung keep distance, yung mga, wala na yan. Kaya delikado. Kaya minsan nga, ako na lang matatakot kasi alam niyo naman, kumakalat ng sakit ngayon. Broken Hearted, sige salamat din. Broken Hearted, shout out all. Shout out din sa lahat. Shout out din sa iyo sa pagtambay mo sa aking LS. Hayaan nyo makadalaw din ako sa mga LS ninyo para ako'y makabawi. Ayan. Mega shout out sa nagtamsak. May 28 tamsak na po ako. Salamat. Tagal nila. Buong sa balik. Chari B. Shout out sa inyo dyan. Shout out din sa'yo. Chari B, shout out din sa'yo, Chari B. Salamat sa pagtambay, Chari B. Baba mo nga yung bahay mo, Chari B, para madalaw ko. Baka di pa ba tayo ticket or ano. Nakalimutan ko kasi yung iba. Try nyo nga baba yung bahay. Magbaba ako ng hagdan host. Hagdan host. Ano ba to? Magbaba ako ng hagdan, guys. Sino yung gusto umakyat? Pwede kayo maka-join sa ILS ko. Thanks, Doc. Bakit may thanks, Doc? Di naman ako doktor, Ito talaga si Ate Charlotte. Pinagloloko ako. Natutuwa ako kanina, guys, kasi may hagdan ako binaba dyan, guys. Sino gusto makyat? Natutuwa ako kanina kasi dumalaw yung master ko. Yung master ko sa Davao. Dumalaw siya. Kaya natutuwa ako. Dumalaw siya sa LS ko. Stay home.
Yung mga walang pasok dyan, mag-stay home lang kayo guys. Stay home kayo at yung kalimutan magsuot ng mask. Delikado. At hindi lang delikado. Delikado pa bulsa nyo pag kayo nahuli. Kasi may multa pa ang laki-laki dito sa Riyadh. 1,000 riyal ang multa dito pag nahuli kang walang mask. Makulong ka pa. Mr. Smile. Okay. Hayaan nyo guys, sa mga LS nyo, makadalaw din ako sa inyo guys, ha? Dalawang oras na ako. Charibi, tamsak dan host. Sige, salamat sa tamsak. Salamat sa tamsak mo dyan. Salamat sa patamsak mo. Kilala ko to si Charibi, ah. Si Ate Charibi, ah. Kilala ko to, ah. Ate Charibi. sorry, nahulog. Muntik na nahulog yung cellphone ko. Yan. Kilala ko to si Ate Charibi. Dito rin walang multa pag walang mask. O yan, huwag niyong kalimutan mag-mask. Makalimutan niyo lang yung ano nyo, mga importanteng mga bagay nyo, huwag din yung mask. Kasi delikado. Kilala mo ko? Oo, kilala kita, Charibi. Naisda na kita. Nag-abutan tayo, nag-isdaan tayo, kilala kita. Nakilala na kita, Ate Charibi. Ate Charibi, nakilala kita, na isda na kita. Salamat sa pagdalaw mo. Nag-LS ka, di ba? Ate Charibi, nag-LS ka? Nakadalaw nga, parang nakadalaw. Oo, nakadalaw na ako kay ano. Ano ba to? Ate Charibi, nakadalaw na ako sa LS mo. Nakadalaw na ako sa LS mo. Nakaisda pa nga ako dun eh. Charlotte Romero, Team Madiscarte, yan host. Oo nga, Team Madiscarte si Charibi. Oo, nakadalaw na ako, nakaisda ako sa LS niya. Nakadalaw na ako kay Ate Charibi. Marami-rami pa nga na-stock ko nung pumasok ako sa LS niya. Oo, nasa LS ako. Sige. Mag-LS ka mamaya. Papasok ako pag mag-LS ka. Ano ba gamit nyo mag-LS kayo? StreamYard? StreamYard kasi gamit ko ngayon. Kung sino yung gustong umakyat, pwede siya makaakyat. Gusto ko kasi StreamYard para mas masaya pag StreamYard. Marami makaakyat. Team Pangarap, good vibes. Salamat Team Pangarap, andyan ka pa. Salamat sa pagtambay talaga Team Pangarap. Talagang ako nagagalak sa inyo. Nagpapalaro yan. Ang price 1K. Nagpapalaro nga 1K yung price. Hindi ako nakasali yung Lemon Challenge sa Team Pangarap kasi mahirap yung dito sa wala kasing dito lemon. Ang hirap. Wala nga kaming lemon panglagay sa Kaya hindi ako nagsali. Kasi walang lemon. Kung may lemon, mapupunta pa ako doon sa mall. Delikado, sobrang daming tao. Charibi, ayan, akit na kayo. Sige, akit kayo, baba ako ng bahay. Hagdan. May hagdan naman akong binaba kanina. May hagdan ako binaba, nasa taas. Hindi pa natabunan. Pwede kayong makaakyat, guys.
Nathan, OFW driver, tamsak host. Wow, salamat. Bigay kita ng jacket para ikaw di giginawin. Yan. Ayan, may jacket ka na, Nathan. Kilala ko to si Nathan. At ano, anata to? Ayan yung profile niya nasa Red Sun. Yung nakamotor. Ano yan? Kilala ko yan si Nathan, OFW driver. Naisda ko na yan. Parang Petromin ata din yan. Nathan OFW driver, ikaw ba'y Petromin din? Yan, 6 million in the house. Sobrang thank you sa patamsak nyo, guys. Yes. May ano na ako, may 30 tamsak na ako. May 30 tamsak na. Salamat sa inyong patamsak, guys. Guys, need ko pa mangisda ng marami. Kasi yung bahay ko, malaki-laki pa talagang kulang. Kulang pa ng mga 70 ata para mag-grow ng level 8, level 7. Yan. Nathan, stay home. Mr. Smile TV, virtual hug. Sige, virtual hug kayo dyan. Stay home. Ako tusok tayo dito. Chari TV. Chari V. Bukas na ako mag-LS host. Pahinga muna ako ngayon. Sige. Pahinga muna kayo. Ako, nag-LS ako ngayon kasi pangalawang LS ko pa to. Hindi pa ako marunong kasi mag-LS. Kaya yung iba ko nabigyan ng jacket kasi napalo ako agad ni Lolo kasi palipat-lipat ako sa isa. Pumunta ako sa ibang LS. May nag-LS kasi sa mga team pangarap. Dumalaw ako sa team Mariskarte. Dumalaw ako. Kaya pagbalik ko, di na ako nakabigay ng jacket. Napalo ako. Dikit-dikit tayo guys. Sige, baba mo bahay mo Nathan OFW. Baba mo yung bahay mo dyan. May mga di mo pa ata kadikit dyan. Pakibaba yung bahay mo, dikitan mo na kayo. 10 million in the house. Mega shout out. Salamat sa iyong lahat guys. Salamat sa padikit nyo guys ha. Salamat sa inyong padikit ha. Magbaba niya kayo ng bahay dyan guys ha. Magdikitan kayo. Chess. Magdikitan kayo. Sige. Baba. Basi, baba kayo. Wag kayong mag-ano. Baba lang kayo dyan. Para maisda kayo. Yan naman ang purpose natin na mag-LS tayo para maisda tayo. Maisda mo rin yung inisda ka. Kaya kung sa Bisaya pa, tusok-tusok lang. Kung gitusok ka, tusok asad. Kung sa Tagalog, kung tinutusok ka, tusukin mo rin. Yan, may hagdan akong binaba dyan. Sino gustong umakyat ha? Gusto mag-akyat niya, magsabi lang kayo guys. May hagdan naman dyan. Salamat sa patamsak nyo guys. Salamat sa pagdalaw nyo guys. Sobrang thank you talaga guys. Nakadalawang oras na ako. Mag-try ko pa silent LS. Hindi ko pa nasubukan mag silent LS. Chari V. Ano na lang kita ha. Tamsak na lang ako sa'yo ha. Ayan. Ano ba to? Ayan. Tamsak na lang ako sa'yo ha. Tamsak na lang.
Ba't nabawasan ng isa? Hala, di pala pwede makadalaw pag kasi yung tamsak ko 30. Nung dumalaw ako kay ano ba yun? Dumalaw ako kay Charity. Ba't nabawasan ng isa? Bawal ba? Bawal ba yun? Bawal ba yun? Ayan, mag-isdaan kayo. Bakit? Welcome to life. Remember to God, your purpose, to provide you community. Bawal siguro yun? Salamat kay boss. Dumalaw si Birds TV. Salamat kuya, salamat. Napalo ako ni Lolo. Dumalaw ako ng isang beses. So hindi pwede magtamsak. Kaya pala, 30 na yung tamsak ko, nabawasan ako ng isa. Kanina nabawasan din ako ng isa. Hindi pala pwede magtamsak pag naka-live. Sige guys, sige, sorry guys. Hindi ko kasi alam. Batang Quezon Studio, tamsak dan ho. Sige, salamat. Salamat sa patamsak nyo guys. Ayan, salamat sa tamsak nyo. Ayan, Batang Quezon Studio, may ano ka na, may jacket ka na. Pwede kayo mag-isdaan dyan. Sino yung di nyo kadikit dyan, mag-isdaan muna kayo. Ayan. Yan, boss ko yan nasa taas. Sinong di pa kadikit dyan, sa Team Pangarap, Team Madiskarte. Ayan, Birds TV, dikitan nyo yan guys. Ayan, maliit na bahay niyan guys, nasa level 4 pa guys. Magdikitan kayo guys. Birds TV. Ayan, baba nyo bahay nyo guys para magdikitan kayo. Ibaba nyo yung bahay nyo. Free bahay guys, free baba. Ay, salamat sa pag-share mo, host. Salamat mo sa pag-share mo, Batang Quezon Studio. Salamat sa pag-share mo. Salamat talaga. Morning boat, stay home. Morning boat, huwag mo na akong isahan. Nag-i-English ka na naman dyan. Baka dudugo naman ilong ko. Batang Quezon Studio, may papasok from Germany. English yan, malamang. Huwag na nga lang. Baka madudugo pa yung ilong niyan. Charlie V, dikitan tayo guys. Sige, dikitan kayo guys. Ibaba yung bahay nyo. Charlie V, Batang Quezon Studio. Baba yung bahay nyo. Si Mr. Smile, Birds TV. Ayan, dikitan kayo dyan. Batang Quezon Studio ha, Tagalog. Tagalog lang, wag lang Bisaya. Ayan. Huwag niyong kalimutan, nasa screen guys, si Birds TV guys. Para mag-grow na naman yan guys ng level 5. Huwag niyong kalimutan dikitan yan guys. Yun na pa yung hindi pa nakadikit kay Birds TV guys. Ibaba yung bahay mo kay Birds TV para madikitan ka. Yan. Ay, saan ba to? Mega shoutout kay Priscilla Life in Germany. Hello host, tamsak at kalimbang na. Oh, okay. Bigyan kita ng jacket. Han. Priscilla Life in Germany. Tagalog pala to. Aba, maganda to, Tagalog. Akala ko, pagbasa ko pa lang, Germany nakalagay. Akala ko Inglesero to. Okay. Hello din sa'yo. Salamat sa kalimbang at saka patamsak mo dyan. Priscilla Life in Germany. Pasalamat. Huwag mong kalimutan din. Baka naman pwede mong idikit yan. Huwag mong kalimutan magdikit. Tamsak, dikit. Yan. $4 million in the house. Mega shout out. Batang Filmy Vlogs. Bunal host. Bunal juta niya ron.
Bunal yun, ano, bunal. Batang Quezon Studio, sabi ko naman sa'yo, batang. Buti, Tagalog yan. Sige, may jacket ka na, Priscilla Life in Germany. Pwede mo nang ibaba yung bahay mo dyan. Yung short video lang, nasa mga 1 minute or 2 minutes lang, wag lang masyadong mababa para tapusin nila kasi may iba kasi pag mag-isdaan hindi tatapusin. Pag nang-isda tayo nasa mga 1 minutes pa, ano lang yung video natin para pasok talaga. Okay guys, Priscilla Life in Germany, baba mo na yung bahay mo, baba mo na. Batang Quezon Studio, legit yan, tropang dikit ko si Ma'am Priscilla. Ayan, legit yan si Ma'am Priscilla Life in Germany, legit yan. Okay. Huwag niyong kalimutan guys, yung Coverage TV guys, andyan Coverage TV guys. Ayun sa nakalagay sa screen guys. Huwag niyong kalimutan guys. Pakidikitan din guys. Legit din yan guys, babalik din yan guys. Sinong hindi pakadikit din guys. Pakibaba lang yung bahay niyo dyan, pakibaba yung bahay. Yung bahay niyo, pakibaba, huwag kayong mahiya. Pakibaba niyo. Ayan, nagbaba ng bahay yan kanina si Shari V. Baka di nyo pa naisda. Mag-isdaan na kayo dyan. Di nyo pa kadikit. Batang Quezon Studio, baba yung bahay nyo. Mga bahay nyo, ibaba nyo. Huwag kayong mahiya. Ayan, nagbaba ng bahay si Priscilla Life in Germany. Ayan, isdain nyo na guys. 7 million in the house. Mega shout out. Ayan, nagbaba ng bahay. Huwag kayong mahiya guys. Huwag kayong mahiya guys, magbaba ng bahay guys, mag-isdaan kayo dyan guys. Nagbaba ng bahay si Priscilla Life in Germany. Nagbaba ng bahay. Yan. Si Batang Quezon guys, nagbaba ng bahay guys. Yan. Burst TV, baba yung bahay nyo guys para madikitan kayo ni Priscilla Life in Germany para mag-isdaan kayo. Yan. Charlotte Romero, Whitey. Ayan. Tutulungan din natin yung boss ko, yung si Birds TV para mag-grow to ng level 5. Malapit na to mag-level 5. Sino pang dikit yan, dikitan nyo na. Kalimbangan nyo lang guys, kahit magpakas lang kayo kahit konti. Kalimbangan nyo lang. Basta di lang masyadong mataas yung mga short video lang. Para pasok talaga, hindi malagas. Kasi yung iba kasi malagas eh. Hello sa'yo, mega shout out kay Mike Monkey TV, padali host. Sige. Bigyan kita ng jacket. Yan, bigyan kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na. Monkey TV. Pwede ka na magbaba ng bahay mo para maisda ka nila. Yan. Magisdaan kayo dyan, guys. Huwag kayong mahiya magbaba ng bahay yan, guys. Magisdaan kayo. Ayan na, nag-isdaan na, nag-umpisa na yung isdaan nila guys. Ayan na, sabi ni Charlotte Romero, Priscilla Life in Germany, full pack done. Ayan, kailangan legit kayo guys ha. Makatapusin nyo lang guys, legit kayo guys. Balikan nyo yung nagdikit sa inyo, balikan nyo lang sigurado guys para walang dayaan. Bawal budol-budol dito. Masama yan, budol-budol gang. Masama yan. Ayan. Priscilla Life in Germany, full pack ka na. Ayan, suklian mo na si Charlotte Romero. Mabait yan si Charlotte Romero. Ayan, team Madiskarte yan. Mabait yan. Talagang legit yan. Ayan. Asa na si Birds TV? Ba't hindi nagbaba si Birds TV ng bahay? Ayan.
para para maisda to si Birds TV. Bakit hindi niya binaba yung bahay ni Birds TV? Ayan, Mang TV, palapag host. Yan, wag, sige, lapag ka lang dyan. Lapag ka lang dyan. Mag-isdaan kayo dyan, mag-isdaan kayo dyan. Ayan, yung hindi ko pa kadikit dyan, baka naman. Dikitan nyo na ako at magtamsak na rin. Baka naman. Huwag kayong mahiya dyan. Baka naman. Huwag kayong mahiya maglapag dyan, maglapag lang kayo, mangisda kayo. May 9 million in the house tayo. Ito si Priscilla Life in Germany. Yan, maraming maisda mo dyan, maraming tao dyan, maisda mo yan dyan. Priscilla Life in Germany, iwan ka ng bakas, Charlotte Romero. Ayan, Ate Charlotte, iwan lang daw ng bakas. At saka legit din yan, babalik talaga yan. Ayan. Charlotte Romero, don't skip my harang guys, thanks you. Okay guys, may mga ano kasi dito guys, may mga monetized channel. Ito si Charlotte Romero, may harang na yun, mahaba-haba yung harang guys, para makatulong din tayo sa kapwa natin guys. Huwag nyo nang i-skip yung harang. Importante kasi yung harang natin guys kasi mga monetize na kasi dito guys. Huwag nyo i-skip yung harang. Yan yung mga tunay na mga vlogger, hindi nag-skip ng harang yan. Yun ang mga tunay at legit na mga vlogger, hindi nag-skip ng harang. Talagang panoorin yung harang. Yung iba nga, naglalaro pa nga sa harang Yung mga ganyan, tunay at sa mga legit na mga vlog. Yan. Pag inumpisahan natin to, nag-vlogger tayo, so tulong tayo sa kapwa natin. So, hindi tayo mag-skip, mag-iwan ng tamang bakas at kalimbang. Yan ang pinaka-importante. Charlotte Romero, host, work mode. Sige. Kung sino yung mag-ano dyan kay Charlotte Romero, yan, mag-iwan lang kayo ng tamang bakas, legit din yan. Yan ang ano ko dyan. Yan ang pinuno ng Team Madiskarte. Yan, nagbaba ng bahay si Priscilla Life in Germany, nagbaba ng bahay. Baka naman, tusukin nyo na. Charlie V, Monkey TV dan sa'yo. Okay, Monkey TV. Dana sa'yo si Charlie V. Baka naman, suklian mo na. Priscilla Life in Germany, Monkey TV dan na rin sa'yo. Okay, marami na nagtusok kay Monkey TV. O sige, tusukin nyo na. Monkey TV, kung andyan ka pa, balikan mo na. Huwag kayong maniwala sa iba dyan guys na pag na-shout out na kayo dito, tapos pag binalikan nyo daw agad, malalagas. Hindi totoo yan guys. Pag na-shout out kayo dito guys, balikan nyo kaagad. Hindi malalagas yan ang totoo. Basta kalimpangin nyo lang. Yung nalalagas kasi, yun ang hindi marunong magkalimbang. Yan. Chari V, ayan, Monkey TV links ko. Ayan. Nagbaba ng bahay si Chari V. Ayan. Magtusukan kayo. Monkey TV, Chari V, dan po. Ayan. Yan ang tunay na legit na vlogger. Yan. Talagang babalik talaga. Talagang magbibigay ng sukli. Ayan. Yan ang maganda. Yung nandito lang, yung mag-isdaan lang kayo dito. Kahit di na kayo pwedeng mag-iwan ng bakas, basta andito pa lang kayo, di pa kayo bababa. Pero kung bababa kayo, magsabi lang kayo, guys, bababa ako. Saglit, mag-iwan lang ng tamang bakas para makabalik ako. Yan, pwede. Pero pag andito lang kayo, hindi kayo aalis, pwede na din mag-iwan ng bakas. Basta kalimbangin nyo lang. Pag nakalimbang na, yun, pasok yun, hindi malalagas yun. Yun ang ano. Kalimbang lang talaga.
Chari V, kurik ka dyan, host. Yan. Tulad ni Chari V, Monkey TV. Sino pa andito? Priscilla Life and Germany. Pwede na hindi mag-iwan ng bakas yan. Andito naman kayo, hindi naman kayo aalis eh. Hindi na kayo, pwede na kayo di na mag-iwan ng bakas. Ang bakas hindi importante. Ang importante, kalimbang. Tapusin yung video na binaba nila. Kasi yun, papasok yun. Kahit aabot ng 1 linggo yun, hindi yun malalagas. Hindi tulad nung pagsabi dito sa'yo na, o Chari V, may Monkey TV, dana ako sa'yo. Balik agad. Pagpasok sa bahay, pindot dikit agad, tapos balik, di na mag-iwan ng bakas, tapos sasabihin, dana ako sa'yo. Kinabukasan, malalagas talaga yan kasi hindi mo kinalimbang. Ganun kasi ako guys, pag mangisda ako, pag hindi pa ako aalis, hindi na ako mag-iwan ng bakas. Kalimbangin ko. Kung babalik man sila sa akin o hindi, wala akong pakialam. Ang importante, nakalimbang ko sila. Konsensya na yan. Ang tunay na vlogger, yun, nagbibigay ng sukli yun. At legit. Yung may mga harang, hindi tatanggalin. Bawal mag-under the bakod. Ano yan, tulong natin yan sa kapwa natin. Kaya nga tayo nag-vlogger, pumasok sa ganitong whitey-whitey na yan kasi para tayo makatulong sa isa't isa. Yan naman ay nahangad natin, makatulong tayo, di ba? Kaya tulong-tulong tayo, huwag tayo mag-skip ng harang. At saka kalimbang. Charividan po, ayan. Charivi, dapat talaga balikan yung bumabalik dyan. Oo, dapat. Balikan talaga. Monkey TV, host, dapat nakakalimbang talaga. Hindi na importante bakas. Basta andito pa kayo. Kalimbangin nyo. Yan ang importante. Kalimbang. Talagang hindi malalagas yan. Priscilla Life in Germany. Charlotte Romero, dan ako. Okay. Priscilla Life in Germany, mag-iwan ka lang ng bakas kay Charlotte Romero kasi naglalaba pa siya. Babalik yan. Ilang beses na yan dito pabalik-balik lang siya pag nag-relax siya sa paglalaba niya. Mag-iwan lang kayo ng bakas kay Charlotte Romero. Babalik yan, legit yan. Yan ang team, yan ang pinuno ng team Madiskarte. Babalik yan. Siya napasok sa akin sa team ng Madiskarte. Monkey TV, nadikitan na ako sa iyo, host. Kalimbang na para silip lagi sa LS mo. Monkey TV. Okay. Monkey TV, nakadikit na ako sa iyo, host. Kalimbang na para silip lagi sa LS mo. Okay. Salamat, Monkey TV. Pindutin mo lang yung yung ring bell dyan. Yung notification bell. Pindutin yung para pag nag-LS ako, update kayo. So mag-isdaan tayo ulit. Yan. Tayo lang naman magtutulungan dito kasi lahat ng pumapasok dito sa LS, yan, walang outsider yan. Lahat ng pumapasok, puro vlogger yan, puro nangingisda yan. Wala naman, minsan may pumapasok na yung mga kaibigan mo nakikidalaw din. Yung kahit hindi sila whitey, nakikidalaw sila. Pero lahat ng pumapasok na nandito, yung 7 million in the house, at saka iba pang nangingisda, lahat nandito, puro naka-whitey yan. Kaya, magtutulong-tulungan tayo, kailangan natin kalimbang. Bakas. Sa akin kasi di na ako mahilig magbakas. Tsaka lang ako magbakas kung magsabi siya na bakas lang guys kasi babalik lang ako, may gagawin pa, yun, magbakas ako. Pero pag andito pa, hindi na ako magbabakas. Hindi na importante ng bakas eh. Kalimbang, yan, pasok. Alam nyo kasi guys, nung bago pa yung bahay ko, nasa mga di pa umabot ng level 1. Mahilig ko mangisda guys. Pagpasok ko sa bahay, dikit agad, tapos balik. Tapos sasabihin ko, dana ako sa'yo. Ang dami na naisda ko. Minsan, nung nag-level 1 ako, umabot ako ng level 2 agad. Mahigit 1 oras lang ako
ng isda. Umabot ako agad ng 200 plus. Nakaisda ako ng 40 plus na isda ko. Mahigit pa. Sobrang saya ko talaga kasi dami ko na isda eh. Kinabukasan, kasi gabi yun eh, kinabukasan, pagising ko, lahat ng naisda ko na 40 plus, walang natira ni isa. Yan. Kaya lesson ko na to. Walang natira ni isa. Alam niyo kung bakit? Kasi gawain ko eh. Gawain ko na hindi legit. Gawain ko na hindi na kalimbangin yung video. Pagpasok ko sa bahay nila, ayun, dikit agad tapos balik. Kaya gawain ko yan. Kaya nasuklian ako sa ginagawa ko hindi maganda. Kaya naisipan ko, ayun, siguro mag-legit na lang ako. Kaya ginawa ko. Chari V, Priscilla Life in Germany, done na sa'yo. Okay. Chari V, Priscilla Life in Germany, done na si Ate Chari V sa'yo. Okay. Andito pa yun sir, 7 million in the house. Pwede magsukli-sukli na kayo dyan. Magsuklian na kayo dyan. Magsuklian na. Importante kalimbang. Huwag kalimutan magdikit at magtamsak kay host. Dikit at tamsak, okay na yun. May ring bell kayo dyan, notification bell. Pwede nyo pindutin yan para maka-update kayo sa LS ko. Ayan, nagbaba ulit si Priscilla Life in Germany ng bahay. Ayan. $6 million in the house, nagbaba ulit si Chari V ng bahay. Magtusukan kayo dyan. Batang Quezon Studio, Whitey. Hello sa inyo guys. Mega shout out po. Mega shout out sa 4 million in the house. Dikitan lang kayo guys.
Hello, 4 million in the house. Pasensya na, busy ako. May ginaano ko sa ano. May nag-request sa akin, guys. Papakantahin daw ako sa live ko. Saglitin, guys, ha? Saglitin, guys. Saglit. Ito masipag to si ano, Charity. Sabi ni Ate Charity, sige kanta ka. Wag na, may natulog kasi dito mga kasama ko. Baka magising. Oh, mega shout out dyan. Walang masyadong tao, guys. Pwede kayo akyat, guys. Baka akong hagdan, guys. Baba akong hagdan, guys. Kwentuhan tayo, akyat kayo.
Ayan guys, may hagdanan ako guys, binaba. Pwede kayo makakyat para magkwentuhan tayo. Hello guys, 3 million in the house guys, 3 million in the house. Magtusok-tusok tayo dyan guys. Charivi po fearing. Okay guys, medyo nakalapit na tayo na ano. Hello guys, hello, mega shout out. Hello guys, hello, tambay-tambay po guys.
Charity, hair lang ho. Sige, sige, sige. Salamat sa pagtambay mo dyan. Salamat sa pagtambay mo. Akyat ka. Baka gusto mo mag-akyat. Nakahiga ka na. Sige, sige, sige. Higa lang dyan. Higa lang. Hello guys. Hello, hello, hello. Mega, mega shout out. Hello guys. Hello ate. Ate Chari V. Andyan ka pa. Hello, mega mega shout out sa 4 million in the house. 4 million in the house. Mega mega shout out dyan. Salamat, salamat, salamat sa pagtambay nyo, pagtamsa kay host.
Hello, Charity. Tulog na ata si Ate Charity. Ayan, mega shout out kay Karen Michelle Caparos. Idol, sabi niya. Kaya meron Karen Michelle Caparos. Ayan, binigyan na kita ng jacket. May jacket ka na. At bibigyan kita ng ayuda. Okay? Karen Michelle Caparos, magkuha ka ng short video mo sa YT mo. Kuha ka ng short video na sa mga 1 minute siguro o 2 minutes. Kuha ka, i-copy link mo, tapos ibaba mo dito para madikitan ka ni Charity. At marami pang viewers na nandito. Kanina marami pa sana eh. Pwede ka madikitan, makaisda ka ngayon. Nandito pa si Batang Quezon ata. Priscilla Life in Germany. Sige, magbaba ka ng yung link, yung bahay yun, bahay. Link yun, bahay. Ibaba mo yung bahay mo. Ayan, nag-shout out na sa'yo si Charity. Hi, Karen. Yan. Punta ka sa YouTube mo, kuha ka ng short video, i-copy link mo at ibaba mo dito para maisda ka, para madagdagan mo. Hi, Charity. Si Karen pala, si Karen Michelle Caparos. Yan. Maliit pa bahay pa niyan. 85 pa, gusto niyang mag 100 pataas para matulungan natin. Baka naman. Si Priscilla nag-LS na. Sige, okay lang. Okay lang nag-LS. Sino pa yung nandito? Ayan. Mega shout out sa 5 million in the house kay Karen Michelle Caparos. Mega shout out sa iyo. Ayan, nagbaba na siya ng bahay, may jacket ka na, naka-blue na yung bahay mo. Sige, magdikitan kayo, magisdaan kayo, magtusok-tusokan kayo, guys. Ayan si Charity, tusukin mo na yan si Charity. Guys, kung natusok yung bawat isa nyo, guys, paalala lang, lalo na sa bago natin si Karen Michelle Caparos, may bahay na binaba si Charity. Pindutin mo yan, tapos pasok ka sa bahay niya, dikitan mo, tapos tapusin mo yung video. Pag natapos na yung video, subscribe mo siya, dikitan mo, tapusin yung video, tapos mag-comment ka. Ayan. Kung andito lang kayo, so pwede na din mag-comment, basta andito, tapusin yung video para hindi malagas. Talagang pasok talaga. Nagtatanong si Karen Michelle, anong dikitan? Ibig sabihin ng dikitan, hindi ko na lang sasabihin, baka mapalo ako ni Lolo. Ayan. I-replyan ko muna si Okay, chat kita. Wait lang.
Ayan, Karen Michelle, pindutin mo yung notification ring bell dyan. Para pag mag-LS ako, lagi ka update. Para makaisda ka ng marami dito. Ayan mo, mag-ano kita sa WhatsApp. Tulungan kita maano sa group. Marami akong group. Kaya tulungan kita. Para pag makinig ka lang sa akin yung channel mo na 85 pa lang yan. Pag makinig ka sa akin, isang buwan yan. Maniwala ka. Isang buwan yan. Basta makinig ka lang. Gusto mo mag level 2, mag level 3, pasok ka dyan. Sige, Chari. Miss Karen, Miss Karen, pag mag-ano ka, pag sakali, tapos mo na si Chari V. Tapos mo na si Chari V, nadikitan mo na, nagko-comment ka. Pag nag-shoutout ka sa kanya, sabihin mo na, Chari V, tapos daan na ako sa'yo, lagyan mo muna ng hashtag, ano ba yun? Yung ano ba? Yung parang gmail.com, parang ganyan, A, na, ano, pag gano'n na A, yan, ganyan o, ibaba ko ha. Ganyan. Pasensya na kayo Jess guys, hindi pa to masyado marunong kasi kakapasok lang kasi ni Karen Michelle Caparos kung di niya alam yung ano yung isdaan, ayon tusok-tusukan, ayon dikit-dikitan, di niya alam kasi ano yung kalimbangan, di niya alam. 4 million in the house, mega shout out, huwag yung kalimutan si host magtamsak ha, at dikitan si host, hindi pa niya alam. Di naman bawal mag-response, di bawal mag-response. Okay lang. Ba't walang response? Okay, Ate Chari V, done ka na, tapos na daw si Karen Michelle Caparos sa'yo. Nahintay daw niyang response sa'yo. Short video ba itong binaba mo? Karen Michelle, short video ba itong binaba mo? Short video? Huwag masyadong mababa, yung maiksi lang, huwag yung mataas. Kasi hindi pwede yung mataas na video. Karen Michelle, kung nadan mo na si Chari V, ito gayahin mo ha, i-send ko ha, gayahin mo to ha. Ayan. Miss Karen Michelle, andyan yung pagkalagay ko. Yan, unahin mo may anong tawag nun ha. Yan, unahin mo yan para makita niya kaagad. 5 million in the house. Ayan, sino pa yung nandito guys? Ibaba yung bahay nyo guys, ibaba yung bahay nyo para magdikitan kayo, magtusok-tusukan kayo. Andyan si Karen Michelle Caparos, virgin yung bahay niya. Hindi pa umabot ng level 1. Baka naman may mga ninja at mga galamay kayo dyan, pwede nyong ibigay kay Miss Karen. Kasi yung bahay niya, napaka-virgin pa talaga guys. Napaka-virgin pa, hindi pa umabot ng level 1. Pag lagi ka dito sa LS ko, Miss Karen, at saka kay Chari V, pindutin mo notification ring bell kay Chari V. Sa team, dilong yan sa akin sa team Pangarap. Pag nag-LS yan, marami kang makukuha na isda yan. Karen, daan na sa'yo. 5 hairstyle mo. Maganda yan si Miss Karen Michelle. Ano yan? Ate Chari V, yan si Karen Michelle Caparos. Yan ang teacher ko sa diet sa Davao City. Yan ang teacher ko. Teacher ko, maganda yan. Teacher ko yan.
Salamat daw, Chari. Ayan. 5 million in the house, 5 million in the house. Sino pang meron dyan? Magbaba kayo ng bahay dyan. Yung mga alagad nyo, ibaba nyo na para magdidikitan kayo, magtusok-tusukan kayo. Miss Karen, Michelle, hayaan mo, mag-usap tayo sa WhatsApp. Pwede kitang isali sa group namin. Marami akong group. Baka Chari V, baka pwede siya sa group natin. Paalam ko muna kay admin. Baka pwede siya. Para dadami yung isda niya. Di pa kasi marunong to. Kakapasok pa lang niya. Buti nag-shot siya ngayon. Nakita niya kasi yung bahay ko. Nagtatanong siya sa akin. Bakit daw? Ang dami ko ng malaki-laki na daw yung bahay ko. Nagtatanong siya sa akin, nag-chat sa akin, kaya nag-reply ako sa kanya ngayon lang. Sabi ko, mag-2 months pa lang ako. Bago pa yung YT ko, mag-2 months pa lang. At sa kanya, 2 months na daw. Tapos yung bahay niya, 85 pa lang. 85 pa lang. Oo, sali mo para matulungan natin. Sige. Miss Karen Michelle, ganito gawin mo. Mamaya, pagtapos ko ng live ko, nakatatong oras na ako. I-message ko si admin na pwede kitang isali. Tapos, pag nasali kita sa group, kailangan active ka dun. Kung sino yung nag-LS, puntahan mo. Sino yung hindi mo pa kadikit, yung dikit na yung subs ha. Kung hindi mo kadikit, dikitan mo, mag-comment ka para balikan ka nila. Kasi di siya ng isda. Oo. Chari V, hindi alam ni Karen Michelle Caparos kung ano yung isdaan. Hindi niya alam. Sa akin pa lang nalalaman niya ano yung dikit-dikit, ano yung tusok-tusok, ano yung isda-isda. Hindi niya alam. Kaya nagtanong siya sa akin. Kaya tuturuan ko din to para tuturuan ko to para madali to makakuha. Karen Michelle Caparos, ba't mo sinasabi lahat? Nahiya na ako. Haha. Huwag kang mahiya. Ganito talaga. Sanayin mo na. Kay Chari V, ako noon 3 weeks lang nakuha ko na. Akalain mo Karen Michelle Caparos, kung magsipag ka lang, gayahin mo si Chari V. 3 weeks lang nakuha niya kaagad ang 1K. Akalain mo 1K. Ako kasi di ko agad nakuha yung 1K ko kasi busy ako sa work. Bihira lang ako maka-live, bihira lang ako makapangisda kasi busy sa work. Kaya pag may free time ako, kahit kunti, mangisda ako, minsan mag-live ako. Kaya umabot ako ng level 6. Malapit na ako mag-level 7, mag 700. Kaya mga ilang buwan, malapit mag 1K din ako. At WH na lang kulang. Ate Chari V, monetize ka na ba? Ate Chari V, monetize ka na? Karen Michelle, wow, galing mo naman, Chari. Ganyan pag mangisda, masipag. Kailangan, ganito yun. Kailangan marami kang channel. May gagawa ka ng channel 2 o 3. Tapos, kailangan kung may laptop ka, alam ko si Miss Karen Michelle, may laptop yan. Mas maganda sa laptop. Dun. Maganda dun. Ako nga, walang laptop, cellphone lang eh. Kung cellphone naman, kailangan 4 cellphone mo, 3 cellphone mo. Ayan. Yang isa mong channel, pang isda mo. Yung isa mong channel, pang isda. At saka main channel mo. Isang linggo yan. Sigurado kung magsipag ka, makukuha mo yan kaagad. Chari V, oo ako. Ako din noon, host. Di ko alam saan kukuha ng isda. Oo. Chari V, hindi alam ko paano siya kukuha ng isda. Ngayon alam niya kaya ayun. At Chari V, monetize channel ka na?
Dito sa Karen Michelle, dito kasi sa group namin sa Team Pangarap, marami nang monetize, marami nang nagsasahod, marami nang mga monetize channel. Kaya kung isali kita doon, marami kang maisda. May mga paangat program. Ngayon, pag magtiyaga ka lang sa mga paangat program, marami ka talagang makukuha. Kailangan, kung sino yung nagdikit sa'yo, alam mo naman siguro anong ibig sabihin ng dikit, ha? Kung sino nagdikit sa'yo, Miss Karen Michelle, kailangan balikan mo yan. Yan ang tunay na legit at tunay na vlogger. Huwag mo silang didmahin. Pag dinidma mo, hindi mo binalikan, babawiin nila yan. Malalagas yan. Sakali ngayon kung makakuha ka ng 5, hindi mo binalikan. Pagising mo kinabukasan, wala yang 5 na yan. Nawala yan. Kailangan, balikan mo. At tapusin mo yung video, kalimbang. Yung pagsabi ng tapusin yung video, ang kahulugan yun sa mga whitey-whitey, kalimbangin. Yun, kalimbangin yun. Charivi, hindi pa ako monetize host kasi mangisda lang ako noon, di ako nag-live. Hindi pa si monetize kasi nag-iisda. Ang kinukuha kasi natin dito sa live, nagla-live stream tayo. Ang kinukuha natin dito hindi isdaan. Ang hinahabol natin dito, WH. Maraming mga alam mo ba ito, Charivi? Marami ako mga kabatch, mga kakakilala, humingi sa akin ng tulong kung paano daw mag-grow yung channel nila. Kasi nung channel nila, umabot na sila ng 3 years, 2 years, 1 year. Yung isda nila, nasa 100 plus. Aklain mo yung 3 years, ang bahay niya nakita ko, yung kasama ko, 200 plus pa lang. 3 years yan, ha? 3 years. Ako nga, magto 2 months pa lang ako, hindi pa ako mahilig mangisda kasi busy ako sa work, pero naka 600 plus na ako. Ano pa kaya kung araw-araw ako nangingisda? Sigurado, lagpas na ako sa 1K. Malapit na siguro ako mag-monetize. Ikaw, monetize ka na? Sino sinasabi mo, Karen Michelle? Ako? Hindi pa ako monetize. Si Charivi, hindi pa rin monetize. Hindi pa. Expire na yan? Ano expire yung mga ganyan? Yung back to 1 naman sila. Kaya pala. Kasi hindi naman siguro ma-expire kang Karen Michelle, no? Kasi ano pa lang kang Karen Michelle 2 months. Tapos 85 pa siya. Bago pa yan, hindi pa yan pwede, no? Hindi pa yan ma-expire. Dapat Karen Michelle, dapat sundin mo ko para hindi yan ma-expire yung channel mo. Kasi pag na-expire yung channel mo, umabot yan ng 1 taon, tapos yung 85 pa rin yan, naku, ma-expire yan, gagawa ka na naman ng bago. Kailangan mo dito marami kang matutunan sa akin, Karen Michelle. I-share ko yan, ako naman magtuturo sa iyo ngayon. Yan, si Karen Michelle, i-share ko yan, Charivi. Ako naman magtuturo sa kanya ngayon. Yan. Oo, sabi ni Karen Michelle, ba't mag-expire ang account yan? Mag-expire ang account yan. Kasi, yung account, mag-expire yan pag walang walang didikit. Tapos, ilang taon na. Mag-expire yan. Ganyan si YT. Yung YT, baka hindi mo alam ano yung YT. YouTube yun. Kaya hindi binabanggit yung YouTube kasi bawal yun. Kaya YT na lang diretso. YT. Kaya marami ka matutunan, YT. Yang YT mo, pag hindi yan nag-grow, maabutan ka ng expiration yan. Mawala yan. Babalik ka na naman sa uno. Oo, sabi ni Charivi, oo, dapat Karen, wala pa 1 year. Maka-monetize ka na, oo. Dapat, yan ang sundin mo. Dapat, Karen Michelle, hindi pa umabot ng 1 year yung channel mo.
Pwede, kahit, Charivi, pwede naman kahit hindi ma-monetize, kahit mag 1 year. Ang importante, makuha mo lang yung, makuha mo yung requirements ni Lolo. Karen Michelle, baka di mo alam yung ano niyan si Lolo, YT yun. Yun si Lolo, YT YouTube. Yan. Makuha mo yung requirements na binigay ni Lolo. Ang una, requirements na binigay ni Lolo, WH. Una pala, 1,000. Kakuha ka ng tao na 1,000. Pag naka 1,000 ka na, congrats ka ni Lolo. Tapos, Karen, pag naka 1,000 ka na, ang hahabulin mo na naman dyan, watch hour yung 4,000 watch hour, yung WH. Tapos, makuha mo yung agad, ano ang requirements? Anong requirements? Hindi naman makuha mga video, kaso expire na. Oo. Expire na kasi. Nagtatanong si Karen Michelle kung ano yung Karen Michelle Caparos, mabubura mga video ko? Hindi lang mabubura, mawawala yan channel mo. Kasi expire na nga. Mawawala yan, kaya pagsipagan mo mangisda para hindi yan mawala. Mawala yan. Hindi lang yan mabubura ang mga video mo, mawala yan. Ang channel mo, di mo na ma-open, ganon. Kasi, iburahin niya ni Lolo. Burahin niya ni Lolo. Oo, dapat nakuha mo na yung WH, watch hour, at saka yung requirements ni Lolo. Ang requirements ni Lolo Karen Michelle, kailangan makakuha ka ng 1,000 ka mga tao. 1,000 subscriber. Tapos, pag nakuha mo na yung 1,000 subscriber mo, congrats ka ni Lolo. Pag na-congrats ka na ni Lolo, ang hahabulin mo na yan, WH. Pag nakuha mo na yung WH, may yan, $100. $100 na hahabulin mo na ibibigay ni Lolo sa'yo. $100. Yung $100 na yan, sakali nag-live ako ngayon. Sa live ko ngayon, bibigyan ako ni Lolo ng $2, $1, $18. Yung 100 na binibigay ni Lolo, di makukuha ko na yon. Tapos yung WH makukuha mo na, ma-monetize ka na, magkakasahod ka na. Sabi ni Karen Michelle, ganun ba? Ang sakit naman. Miss Karen, paalala lang, Miss Karen. Huwag kang magbaba ng mga emoji. Bawal yan. Mapalo ako ni Lolo. Di ba tama, Charivi? Bawal yan. Bawal yan, Miss Karen. Miss Karen, niremove ko yung mo ha, yung may emoji mo ha, niremove ko. Kasi mapalo ako ni Lolo niyan. Hindi pwede yan, pag may mga emoji, huwag kayong magbaba ng emoji. Kasi mapalo ako ni Lolo. Okay? Kasi kanina napalo ako ni Lolo. Akalain mo, nagpunta ako sa LS ng iba. Pagbalik ko dito sa live ko, hindi na ako nakabigay ng jacket. Napalo ako, 2 beses ako napalo ni Lolo. Dapat andito kasi sa YT, may 3 kasing bawal dito sa YT na pinagbabawal ni Lolo. Pag yung yung pinagbabawal ni Lolo, pag yan hindi mo nasunod, yung yung channel mo, mawawala yan. Una, yung pag-download mo na video na hindi, yung copyright lang na hindi sa'yo, yung kinaka-copyright mo,
Bawal yan. Kailangan hindi ka gumagawa ng ganyan. Yung mga ano lang, video mo galing talaga sa'yo. Huwag kang magka-copyright kasi bawal yan. Anong jacket? Natatawa ako kay kay Miss Karen. Miss Karen, ganito yon. Yung jacket, di ba kanina, nung nag-comment ka sa akin kanina, yung bahay mo, puti pa. So, hindi ka pwede makababa ng bahay. Yung bahay, length yun. Hindi ka pa pwede, hindi makababa ng bahay. Yung ano pa, hindi ka pa blue. Hindi pa blue. Parang white pa yun. Pag binigyan na kita ng jacket, sabi ko, jacketan kita. Or ibang term, okay, bigyan kita ng banana. Bigyan kitang ayuda. Ibig sabihin yun, pag mag-comment ka ulit, blue na, hindi ka na puti. Kaya yung bahay mo na nandito, hindi ka na puti, blue na, kasi binigyan kita kaagad kanina ng jacket. Yun ibig sabihin ng jacket. Sabi ni Charlie V, ang jacket, yung ginagawa kanyang blue. Yun. Yung ginagawang blue. Yung pagpasok mo kanina, yung bahay mo, hindi pa blue, puti pa. Binigyan kita ng jacket, kaya naging blue na. Kaya pwede ka na mangisda. Kasi kung hindi kita bibigyan ng jacket, hindi ka pwede makaisda. Kung hindi kita bibigyan ng jacket, hindi mo maisda si Charlie V. Hindi mo maisda si Charlie V. Kaya kailangan kitang bigyan ng jacket para maisda mo si Charlie V. Karen Michelle, ilang sub ang kailangan para maka-live? Miss Karen, pag makakuha ka na sa mga level 3 na siguro, pwede ka na maka-live. Pero pag nasa level 1 ka pa, wag ka muna mag-live. Mag-ano ka lang muna, mangisda. Pag level 2, pag nasa 200 ka pa, pwede na, Pero mas maganda kasi kung mag-live ka na sa mga 200 plus or 300. Pero kung gusto mo mag-live, Karen Michelle, mangisda ka muna para makakuha ka ng 100 plus. Wag mo lang i-100 kasi kung i-100 mo malalagas pa yan. So nasa mga 190, 150, mga ganun. Pwede ka na maka-live. Pag mag-live ka na, makakuha ka na dyan ng mga more sub. Paano mangisda? Paano mangisda? Karen, Michelle Karen, pwede ka makaakyat dito sa live ko. Baba ako ng hagdan. Yan, may binaba akong hagdan dyan. Na Batang Bisaya FW, pwede mo pindutin yan. Pwede ka magsali dito sa live ko. Pwede tayo dito usap para maturuan kita. Paano mangisda? Miss Karen, yung ginawa mo ngayon na dinikitan mo si Charlie V, nangisda ka na. Okay lang, dami mong tanong, walang problema yan. Maganda ngayon, dami mong tanong, Miss Karen, para matuto ka. Ganyan ako dati. Maganda yon. Handa naman akong magsagot sa mga tanong na yan. Walang problema yan. Handa akong tumulong. Ikaw pa. Sige, magtanong ka lang. Yang isdaan, yang nandito ka ngayon sa live ko, nakapasok ka na sa live ko, kung sino yung tao na nandito nagbaba ng bahay, dikitan mo yan. Isdaan na ang tawag dyan. Sakali magsabi ako, i-flex ko yung bahay mo, ha. Yan, Miss Karen, ang ganda ni Miss Karen, ang ganda ng profile pic, ayan. Sabi, sino pa di kadikit ni Miss Karen dyan, guys? Dikitan nyo na si Miss Karen, guys. Bago pa yan. Pag mag-LS ako, Miss Karen, pasok ka lagi para mabigyan kita ng maraming banana. Marami ako mga kakilala na magbigay sa'yo. Marami silang mga paninja.
Miss Karen, naka sa baba. Invite guest. Pero hindi kita ma-invite kasi ka eh. Huwag mong patayin yung huwag mong i-mute. Huwag mong i-mute para pwede ka makaakyat. Huwag mong i-mute. Mag ka ulit. Sa baba ka ulit ka. Tutupukin mo ulit yung binaba kong bahay. Yan. Bakit naka-mute? Ay, hindi pwede. Si Karen. Si Miss Karen, hindi pwede makaakyat. Naka-mute kasi siya. Bakit ka naka-mute? Ba't naka-X yung naka-X yung bahay mo? Charivi. O di Charivi, ba't di makaakyat si Miss Karen? Yung niya, yung bahay niya, naka-mute. Naka-mute kasi si ate. Naka-mute ka, Karen. Basta ang gagawin mo lang. Open niya host. I-open mo yung mo, naka-mute ka. Naka-X yung camera niya, naka-X. Pag pinindot ko kasi, dapat kung pinindot ko may nakalagay dyan na Charibi na add screen. Wala kasi. Naka-mute siya. Naka-X yung niya. I-open mo yan, Miss Karen. I-open mo para ka. Kasi Miss Karen, kung mag-LS ako sakali, tapos nakapasok ka dito sa LS ko, sa live ko, mas daming didikit sa'yo kasi marami akong kakilala. Maraming magdidikit sa'yo. Oo. Karen Michelle, mag-sign up ka. Ate Charity, sa Google siya mag-sign up, di ba? Sa Google. Ay, pero, oo nga, mag-sign up siya. Kailangan siya mag-sign up. Kasi bago ako nakaakit, nag-sign up ako eh. Mag-sign up ka dyan sa, mag-sign up ka sa Google mo, sa Google account mo para makaakit ka sa mga ganitong LS. Kasi kung hindi ka maka-sign up, may tendency na hindi mo sila madikitan. Kasi bawal. Hindi ka makadikit. Ganyan ako dati, hindi ako makadikit. Kahit anong gawin ko, hindi ako makadikit. Pag dinikitan ko, sakali si Charivi, didikitan ko. Ang lalabas doon, hindi ka makasubscribe sa kanya. Ang lalabas doon, sign in. Sign up. O punta ka sa Google or sa Chrome. Punta ka sa Chrome, doon ka mag-sign up ka. Excuse mo na guys.
Ate Charibe, baka matulog ka na dyan. Baka matulog ka na dyan, Ate Charibe. Mag-ano na ako. Ayan, probinsyanong mananabas. Ayan, bumalik si Ate Charlotte. Ayan si Ate Charlotte. Ayan, dikitan mo yan si Karen. Miss Karen, ayan si Ate Charlotte bumalik. Dikitan mo yan si probinsyanong mananabas. Dikitan mo yan. Baba ka ng bahay mo, Miss Karen. Baba ka ng bahay mo. Dikitan mo yan si Karen, si probinsyanong mananabas. Karen, baba ka ng bahay mo para madikitan kanila ni probinsyanong mananabas. Charlotte Romero, nakabag lang ako, host. Duty, nag-duty si Ate Charlotte, nag-duty. Sige, duty ka muna dyan, Ate Charlotte. Work mode muna. Asan na ba yan si Karen Michelle? Karen Michelle, asan ka na? Karen Michelle, where are you? Okay guys, di na ako magtatagal siguro guys. Salamat sa iyong pagdalaw guys. Malapit na ako mag 4 hours. So guys, sobrang thank you guys. Pwede na ako mag-end. Salamat sa support sa Team Pangarap, sa Team Dima Discarte, sa lahat, Team Sadik, lalo na kay Ate Charlotte Romero, kay Charivi, Provinciano Mananabas. Salamat sa 5 million in the house, lalo na kay Karen Michelle. Tuturuan ko muna to para matuto to kung paano mangisda kasi di pa niya alam kung ano yung jacket na yan. Sa lahat na ng mga dumalaw sa aking LS, sa lahat na nagtamsak sa aking LS, sobrang thank you sa inyong lahat. Mabuhay kayo. Magkita-kita-kits tayo sa mga LS ninyo kung mag-LS kayo. So, kung mag-LS kayo, magkita-kita-kits tayo. Pag di busy, walang problema. Laging pasok. Mag-live StreamYard gamit nyo para pwede tayo makaakyat. StreamYard kasi ang gamit ko para may makaakyat, pwede sila makaakyat. Miss Karen, kung andyan ka pa, mag-sign in ka para pwede ka makaakyat. Pwede ka makadikit sa pwede mong dikitan. Sign in lang kulang sa'yo. Kaya di ka pwede makaakyat. Hindi ka pa kasi nag-sign in. Okay, mega shout out. Thank you, host, bye. Okay. Sige, matulog ka na, Ate Chari V. Salamat sa imong support, ha? Salamat sa support mo kasi nandito ka lagi. Salamat sa support. Hayaan mo, ako naman babawi sa iyo pag LS ka. Ako naman babawi sa iyo pag di ako busy, ha? Lagi naman akong Ayan. Sa team Pangarap, nag-live na nag-LS na si Mami Jo. Si Mami Jo nag-LS. Ako'y mag-end na.
At mag-uusap-usap muna kami saglit ni Karen Michelle para maturuan ko siya. Okay, mag-end na ako, mga ka-team. Welcome host. Okay, welcome din sa'yo. Salamat din. Salamat. Bye-bye.